Ayun. Ayun, ayun. Ayan, magandang gabi po sa ating lahat. Ayan. Isang mapagpalang gabi po sa ating lahat. Kamusta naman kayo dyan, guys? Maraming salamat. Ayan, malamig ang panahon. Ang panahon na malamig. Malamig ang panahon. Magandang shoutout dyan. Ayan, magandang shoutout ulit dyan sa ating 1 million viewers in the house. Haba naman ang palakpak ko na ito. Dapat ikuntian lang natin. Ayan, shoutout sa Lods Saldi. Ayan, maraming salamat. Lods Coco. Loves Amber. Maraming salamat. Ayan, maraming salamat sa inyo dyan. Ayan, nakalive pa si Lods Manap Gulang. Sige lang, guys. Live lang po tayo kasi malamig ang panahon. Dapat medyo magpapainin tayo. Harang! Ayan, maraming salamat sa paharang mo dyan. Lods James Climax ang nag-iisang pogi ng pupup. Diba? Balod? Kaya maraming salamat sa patamsak mo dyan, Ma'am Nels. At saka, bakit wala kang harang, Ma'am Nels? Bakit tamsak na sa'yo? Ayun, nagharang mo na bago patamsak. Kaya maraming salamat sa mga harang patamsak nyo dyan. Thank you so much. Salamat sa paharang mo yan, Lods James. Kaya Miguel, shoutout ulit sa lahat. Shoutout sa Team Maliw-Maliw, Mardination. Shoutout sa Team Binaliwala, yung aking GZ. Miguel, shoutout po sa inyo. At shoutout sa aking mga members dyan. Hindi ko na kayo may isa-isa. Maraming salamat. Mamaya na lang pagka-end ko. Ay, isa-isahin ko. Diba? Ayun. Ayun. Ayun, welcome po kayo rito sa ating pangat channel. Pangat po tayo. Ayun, lapag po ng isa. Balik po ng 5. Pa kayo niyan. Balik ng isa. Ay, lapag ng isa pala. Balik ng 5. Oh. Yeah. This is the mix of DJ Sana all. Wapo. Pero para taga pagtaglamig. Ayun guys, kung may mga premiere pa ko dyan, baba nyo lang inyong mga premiere. Kung may mga bahay pa kayo, lapag nyo yung mga bahay nyo, didikitan po natin, saka tatamsakan. O, diba? Coco Labs, Amber, shout out and may shout out sa 2 million viewers natin. Welcome po kayo rito sa ating Visayas FM station. 99.5, welcome po at maraming salamat at welcome at maraming salamat. Diba? Ayan, nasasatwa dyan sa ating founder ng Team Maliw-Maliw, si Ma'am Rachel Evangelista. Ang nag-iisang DJ ng 88.8 Wait Station. Habang wala kayong binaba na bahay guys, magpa-music muna ako. Ay, abangan nyo guys, may ako doon may Battle of the Dance ako doon. Egyptian versus Filipino. Herring, ading mahal. Ayan, shoutout sa aking mga members dyan, kay Lods Forever Mine. Lods Elonga Black, Lods Random Yuhan, Team Hads. Basta ka na, ading, okay na. Oo, Ma'am Manel, siyempre, alam mo naman magaling doktor natin. May taga-check up tayo. Yan, Lods James, maraming salamat sa PBG mo dyan. Alam ko dyan ka sa taas ni Lods Manap. Diyan ako kanina, nakatambay lang sa inyo. Patuloy nyo lang yan. Maraming salamat sa inyo dyan. Hanggat tayo kailangan natin habang marami pa, isamantalay na natin. Ma'am Nels, magaling na po ako. Yan, shoutout sa lahat ng mga kay Lods James, Climax, Lods Manap Dulang, member, kay Lods Di ako Vlogger, Ma'am Lori, Lods Saldes 7,
Bro Noel. Kay Team Huds. Ma'am Rachel Evangelista. Kay Kuya Dens 28. Sa kay Loz Forever Mine. Loz Saldi 7. Loz James Climax. Ay, siyempre, hindi ka man Bro Noel Naraha. Ay, maraming salamat sa inyo ulit. At sa nakalimutan ko, babalikan ko na lang mamaya. Ate Carmen, Nicolao, shout out sa iyo, ading mahal Carmen. Advance congrats sa iyong pag nag-send na sa YouTube ng You Are Partner. Congratulations. Ano yung ano mo? Ayan, tambay ko muna. Ang GC ko pala. Hindi pala ako naka-open. Mamaya may walang jacket dito. Oh, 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 oh. DJ Ding Dong. Ay, wow! Sana all! DJ Ding Dong. Idol. Ayun, Yahoo, mayroon ng congrats si Lolo. Ayun, maraming salamat sa congrats mo dyan. Ayun. Wala pa? Grabe ka naman. Hindi nga, nag-congrats na si Lolo. Ayun, 3 million viewers sa taas. Magkalaw shoutout sa inyo lahat. Mafalan base, manyan sa base. Magkalaw shoutout po sa inyo. Ito po yung abang lingkod na nag-iisang Falcon of Desert. Maraming salamat sa welcome. Baba po ng bahay, premiere. Lapag nyo lang po dito. Ilapag nyo lang po rito dahil kikis-kisin po natin yan. Diba, that's James? Ay, naku, malamig ngayon guys. Malamig ang panahon. Dapat may ano tayo. May heater. Wala kayong heater, ano? Meron ako heater sa tabi ko. Ayun, tamsak dan. Ay, maraming salamat sa tamsak. Maraming salamat sa patamsak mo dyan, bro Noel. Thank you. Oh, Lods, lapagan tayo guys. Ayun, lapag kayo guys. Mayroon tayong tagayuda sa taas. Pangat mo na tayo guys para mas maganda. Ayan. Pagka nadikita na lahat, ay di magkantahan na lang tayo. Ay, magano na tayo. Yawan lang tayo sa taas. Shout out bro Noel. Sabi ni Loves James. Andaling ko muna yung isa ko. Isa ko. Ayun. May harang pa ako. O, diba? May harang yan. Ayun, 5 million viewers in the house. Mag-love shoutout sa inyo. Maraming salamat. Ayun, shoutout bro Noel. Sa 5 million, may mga bahay po kanyo guys. Baba nyo po. Baka hindi pa ako nakadikit yun. Didikitan ko po kayo. DJ Ding Dong. Wow! Kay DJ Bumbong pala yan. Pa-share it naman! Ayun, shout out bro James. Sabi ni Joel Nara, aka Lods bro Noel. Maraming salamat. Bakit meron dito Christmas song? Ayan, pero na kayo may mga jacket din, guys. Powered by DJ Bongbong Exclusive. Ayan, 6 million viewers in the house. Mga love, shoutout ulit sa inyo. Maraming salamat. Shoutout din niya kay Frelads Nelson, kay Ma'am Blazy,
At sa lahat po ng Team Mali-Mali, Ma'am Samra, Ma'am Ruby, Ma'am Paisa, Ma'am Davy, Ma'am Scarlett, ating Carmen, ating Nilda, ayan, Maria, KG Babes, ayan. At nag-iisang founder ng Team Mali-Mali, Ma'am Richelle Evangelista. Ay, ito pala. At nag-iisang James Climax, Lods Manap Dulang, Lods Forever Mine. Ayan, yung mga tropa natin, Lods Saldi 7. Walang tampuhan, guys. Trabaho lang, walang personalan. Diba? Salamat din kay Bro Noel na lagi nakasupport. Lods Francisco, ayan, maraming salamat din sa Lods. Ayan. Wala kayong baba na bahay dyan, magpa-music lang muna tayo. Pagod na yata sila. Ayan, tamsak bro. Ayan, maraming salamat patamsak mo bro. Okay na na ha? Tingnan natin kung may jacket ka na. Ayan, puro na pala kayo may jacket. Ayan, salamat sa patamsak nyo dyan guys. Maraming salamat. Ngayon guys, live lang po tayo para lang yung sa ano natin. Para hindi naman pumula yung ating WhatsApp. Oh, hindi kasi nag-live si Los James kagabi. Bukas ka naman. Los, bukas, mag-live ka. Schedule mo yung bukas. Sige, bukas para habang marami pang nandyan. Mag-live ka. Sayang yung views. Ay, maraming salamat sa shoutout sa lahat ng mga Mardination dyan. Team Mali-Mali, Team Good Vibes. At sa mga team influencer, ay maraming salamat sa support lagi sa Team Maliw-Maliw. Ay, maraming salamat sa inyo. Nag-iisang ano nila na si Mami yan. Maraming salamat. Kuya Mon, mag-live shoutout sa iyo, Kuya Mon. Bukas ako mag-live. Shoutout natin yung mga kaibigan natin dito kahit wala po sila. Maraming salamat sa inyo lagi. Diyan na nakasupport kahit BG lang sa baba. So guys, gabi na rin ako umuwi kasi nga naghintay kami ng customer namin. Anong oras na kami yung nakauwi dito sa bahay? Mag alas 7 na yun. Mag alas 7 na. Oh, diba? Mag alas 7. Ayun, naka-live kanina din si Ma'am Richelle. Diyan rin ako naka-BG na ako sa baba. Doon lang, di ako makapag-comment kasi nga doon tayo sa trabaho natin. Tsaka si Lods Saldi 7, nag-live din kanina. Ayun. Si bro, hindi na ako nag-comment doon sa ano niya, sa premiere niya, si Team Hads. Ayun. Tsaka siya pa nag-live ka rin. Mas lahat ka na naka-live, guide doon ako sa baba. Ayan, maraming salamat sa inyo. Hindi naman tayo mawala kahit nagtatamsak tayo sa inyo. Kasi pagka-busy talaga, hindi tayo makapag-comment. Ayan. Kasi sabi ni Ma'am Tisha kanina magla-live siya. Parang hindi naman siya nag-live. Ayan guys, kung gusto nyo mag-akyat sa taas, sabihin nyo lang guys. Baba tayo ng hagdanan. Ayan. Pero kung ayaw nyo naman guys, hindi na ako magbaba. DJ Rodski, the best. Basta team Boyog, Gapauyog. Ayan, maraming salamat ulit sa iyo. Pabidbidyo mo dyan, Los James Climax. Maraming salamat. Ayan. At saka kay Lolo Bigs TV, maraming salamat. Ayan guys. Maka 2 hours na tayo guys, okay na. Ayan. Para makapagpahinga naman tayo. Malamig kasi ang panahon ngayon. O hindi tulad dati nung nakarang araw, sobrang lamig. Ayan. Advance and congrats po kay Ma'am Mahal Ading Carmen. Maraming salamat sa iyo. Sana'y mamuni ka na. Para maranasan mo rin yung tinatawag na monetization. Oh, God.
Ayan, shout out sa lahat, sabi ni Loz James. Ayan, maraming salamat sa inyo, 7 million viewers natin yan, guys. Ayun guys, sa lahat dyan guys na hindi pa mayroon kayong mga premiere, baba nyo lang dito para matapi natin, para matamsakan, madigitan po natin. Oo. Ayun, wala na yata wala na yata gustong pumasok para magpadagdag ng bayad. Pagod na ba? Tulog na kasi yung iba. Kaya, sige lang. Kung ayaw nyo, magkakanta na lang ako maya mag-isa dito. Akala nyo lang Mga ano lang, mga kahit 5 lang. Ayun, shoutout din pala kay Lods Di Ako Vlogger. Ito, mga member ko rin po yan si Lods Di Ako Vlogger. Maraming salamat sa Lods. Kasi ngayon naman naka-live yata si Ba naka-live? Wala. Ayan. Ayan mga love, shoutout ulit sa inyo sa lahat dyan. Ayan. Ayan, ano natin yung schedule natin guys. Maintain po natin yan para maganda yung takbo. Maganda yung laban. La la la. Trying to get up that great big hill of hope for a destination. Oh, yeah. I realized quickly when I knew I should that the world was made up of this brotherhood of man, or whatever that means. Into a closer times when I'm lying in bed just to get it all out what's in my head, and I am feeling a little peculiar. Into a winter morning and I step outside and I take a deep breath and I get real high and I think the top of my lungs, what's going on? And I say, DJ Walrus on the list. Yan o, masurugit. Ayan mga love, shoutout ulit dyan sa 5 million viewers natin sa baba. Ayun. Ako yung isa dyan. Apat. Ayan, maraming salamat sa pagdalaw nyo ulit yan guys sa aking live stream. Welcome po kayo rito. Ayan, maraming salamat. Shoutout sa lahat ng mga kaibigan po natin. Mga Pamardi Nation man yan. Mga team Maliw-Maliw man yan. Team Good Vibes. Ayan. The Influencer. Ayan, maraming salamat sa inyo. Wanna move your body to the house. DJ Jonah sa Gyno Remix. Check this out. DJ Jonah sa Gyno Remix. Check this out.
Nels, maraming salamat sa pabidyo-bidyo mo dyan. Ma'am Nels, maraming salamat sa pabidyo-bidyo mo dyan. Ayan, thank you, thank you. Ayan, guys, pipin ko lang. Ayan guys, patamsak naman ang premiere ko. Ayan, battle of ano yan, Egyptian tsaka Filipino. Ayan, diba? Ayan. Ayun, Kuya Mon, maraming salamat dyan sa paslas mo. Maraming salamat sa pagdalaw, Kuya Mon. Ayan. Ayan, ayun, thank you, Kuya Mon. Ayan, shoutout sa Lods James. Ayan, magandang shoutout sa lahat. Ayan, Kuya Mon, magandang shoutout sa ni Lods James. Ayan guys, baka hindi pa kayo nakatamsak sa aking premiere sa nalapit na Webes po ng Webes ng alauna ng hapon. Yan, shoutout din dyan sa bansang Pilipinas, shoutout sa aking buong pamilya dyan. Maraming salamat sa support. Shoutout din sa aking uniko Hiho. Nandun sa probinsya. Ay, nag-ano ngayon? Ano tawag nito? Nakalimutan ko na. Ay, nako guys, mahirap talaga pag may college ka. Pero, tsaga-tsaga lang. Bawat kilos. Kwarta. Kwarta ka dyan, tay. Ano mo, kwarta? Kwarta ka dyan, tay. Ano mo, kwarta? May ano kami, may tawag nito. Ayun, pogi ni Hus. Ba, si Maldita. Nakita ko rin ito si Maldita kay Saldia. May kailan shoutout sa'yo, Maldita? Ayan. Maraming salamat sa papugi mo dyan na Lods Maldita. Thank you. May training pala, may training. Ayun, ano ba yun? Training ba yun? Oh, training. Ay, nako. Ano naman lang guys. Mahirap pagka dalawa yung pulihiyo mo. Ay. Tapos nag-YouTube pa. Parang namin sweldo na pa pala. Ay, nako. Tapos pagkatapos ng finals, papasok na naman. Ano ba itong mga eskwelahan na ito minsan, no? Pagkatapos lang ng final, tapos sabihin na naman, enrollment na naman. Sabi natin. Pero kunting taste na lang yan, guys, para makapag-ano din tayo. Para makapagpahinga din tayo. Nakapagod din minsan magtatrabaho sa ibang bansa. O, di ba? Kasi kalahati ng edad natin nandito na. Kaya wag natin hintayin na maubos yung kalahati. Kasi pag wala tayong lakas, wala na kalahati. Makakalahati na lang kaya natin pag-uwi natin. O, di ba, Lods James? Yan, shoutout sa'yo, Lods. Maldita. Maldita talaga. Pangalan niya. Ay. Ayan, shoutout sa'yo, Ma'am Lynn. Sweet Love. Maraming salamat. DJ Jonel Sagayno Remix. Maraming salamat sa'yo, Lods James, sa pabidjitamsak mo yan, sa pa-heart-heart. Pa-heart-heart. Lods James. Alam niyo, Lods James yan, kasi may kolehiyo din yan. Kaya alam mo naman, alam nyo guys, pagka may kolehiyo po kayo, ay nako, kina natin yung premiere mo para ipipin ko. Eileen, Sweet Vlog. Ayun, si Ma'am Eileen pala to. Ay, hello Ma'am Eileen. Si Ma'am Eileen po ay nasa Hong Kong. Tama po ba? Ayun, sige Ma'am Eileen, ipipin po natin yung premiere. Ayun. Tingnan natin kung may wala pa akong nadikit sa iyo dyan. Bago ko Ma'am Eileen, tanggalin nyo aking dikitan mo. Itamsakan mo na yung premiere ko muna. Saglit lang ha. Ayan.
Ayan guys, may nakapin pa ko dyan yung bahay ni Ma'am Eileen. Siya po ay nasa Hong Kong. Ayan, si Ma'am Eileen. Nadalaw na rin ako sa live stream niya doon. Ayan. Ayan, sige Ma'am Eileen, sisilipin ko muna pagka mayroon pa akong hindi nadikit sa'yo. Dikit. Bro, Noel, narahami kilaw, shoutout sa'yo bro. Ayan, 4 million viewers and that's kilaw, shoutout. Welcome sa'yo Ma'am Lynn. Ayan guys, may nakapin po ako dyan. Yung bahay ni Ma'am Lynn, Sweet Nut. Iwan lang po kayo ng bakas. DJ Jonel sa Ayan. Gyno. 3 million viewers and that's kilaw, shoutout ulit. Ayan, Miguel, shoutout ulit dyan sa 4 million viewers natin sa baba. Ayan, Ma'am Eileen, nagdidikit po ako sa iyo. Ayan, panoorin ko lang yung video mo para laki na pala ng bahay ni Ma'am Eileen. Ayan, congrats. Ayan, Ma'am Eileen. Ayan. Ayan, may nakapin pa ko dyan guys. Support naman natin. Iwan lang po kayo ng bakas. Nagbabalik po yan si Ma'am Lynn. Si Ma'am Lynn Sweet Lad. Ayan. Marami kang ano, Ma'am Eileen. Ayan, mga lad, shoutout sa 4 million viewers natin sa baba. Ayan guys, may nakapin ako. Patamsak ka naman yung premiere niya, Ma'am Eileen. Iwan lang po kayo ng bakas guys.
Ayun sa 3 million viewers natin dyan, maraming salamat sa inyo. 5 million viewers, maraming salamat. Ayun guys, may nakapin po ako si Ma'am Aileen. Matasakan naman natin yung premiere niya. Ayan. Ayun, may shoutout sa inyo yan, guys. Habang tayo ni Ma'am Aileen, habang nagdidikit po tayo ng ibang natin. Ayun, may shoutout sa inyo. Ayun, maraming salamat sa 4 million viewers natin dyan. And thank you. Ayan. Hot cake with butter and milk. Ayun, Lalang Dawal, Yahoo Tamsak Host. Ayun, maraming salamat sa patamsak mo dyan, Ma'am Lalang Dawal. Ayan, Ma'am Lalang, baba ka na ng bahay mo dyan, Ma'am Lalang. Para madikitan po natin. May nakapin po ako dyan. Ayan guys, pasok po kayo rito guys, may 5. Libre po kayong 5. Ayan. Ayan, may shoutout ulit sa inyo dyan, sa 5 million viewers natin sa baba. Ayan, 6 million. Yahoo, tamsak ko. So, maraming salamat sa patamsak mo dyan, Ma'am Lalang. Jawal. Ayun, hagdan daw, sabi ni Ma'am Aling Carmen. Sige. Come on, Barbie, let's go party. Oh, Ma'am Lalang, sayawan na ito. Ayan, magsayaw kayo sa baba, magsasayaw din ako dito sa taas. Ma'am Carmen, ikaw ba yan? Yes. Your Adeline Mahal Carmen is here. Hello. Ayun naman, salamat may kasama ako mga ganda at saka mga, ayun, maraming salamat sa Ma'am Lalang. Baka gusto ko umakyat, Ma'am Lalang. Oh, ganda naman yun. Shout out sa lahat na lang dyan sa baba. Ayun. Shout out May din nakapili sa dyan. ating Baka host. Kumusta na ang ating Falpi? Ito, ano lang naman, okay naman. Okay na. Still Okay na. kicking. Ba't ang lukot? Okay naman. Ba't ganun? Paglalambing Ba't ang yan, Ma'am lukot? Nels. Yan mo na yung sulat manap. Di, ano mo na yan. Naglalambing na. Huwag ka na maingay dyan. Huwag ka na maingay dyan. Dito ako. Oo, wag mo na yan mo na yan. Iwan naman doon. Dami sila doon. Huwag ka na dyan. Harap. Maraming salamat sa Elan Salde. Sabi nun yung dalawa, magkapatid, ba't sa kabila? Di ako Yan mo yung sila, nagkat. marami sila doon. Medikit kasi ako kay Ma'am Aileen. At siyempre, kung anong natin diyan nakalagay, sundin natin, di ba, Ma'am Nelda? Ano mo na yung famous man? Kaya mo na yan. So, Saldi, Ating Saldi. Harang. Ayan guys, Sabi may na- nakapin pa ako. Maraming salamat sa parang mo dyan, Lods. Lalang Dawal. Ayun. Ayun. Sabi Shout naman. out sa inyong lahat. Ayun. Ano na kayo, Ma'am?
Nakadalaw niya ako. Kay Ma'am Eileen. Ma'am Eileen to eh. Ayan, nawala ako kanina, Sir Saldi. Nag-uusap, di ba, nung nagko-comment. Oo, Ating kasi Saldi! gabi na rin siya umuwi. Baka naman, yuli mo na. Oh. Ano na ba yung Alam mo WhatsApp na. mo, Ma'am na Nels? 1.6 plus. Oh, ang dami na pala. Congrats. Malapit na yan. Kaya ako niyan. Sana gumuhit na din. Guguhit na yan. Malapit lang yan. Ayan. Kaso nga lang, nagsisit ako ng ba't gano'n, hindi ako makaano. Gumawa Makaano? ako ng StreamYard ko, ayaw pumasok. Gumawa ka ng ninja mo? Ading Saldi. Speaking of the congratulations Hindi, kanina, gumawa ako dumating. StreamYard. Ay! Wow! Congrats! Ang bilis. Gumawa ako ng StreamYard ko ba? Thank Mm. you, thank you. sa Nagsisit inyong na mga ako, ayaw mo suporta. pumasok maisit. Congrats sa'yo, Ma'am Carmen. Wow. Ay, akala ko Ma'am ako na Lalang, yung dawal. congrats mo. Ayan, congrats. Congrats. Ayan. Ayan, one step O, to sana go na all lang. namunin na. Hindi ka makapag-play. Mga ano mo. Hindi siya pag nagsiset, nagpapakita yung you see what you upgrade. Upgrade, may bayad yun. Bro, Iba yun eh, BG may lang bayad muna yun ako eh. sabi ni Hindi Lolo pinipindot Bigs. dapat yun. Yan, sige. Kaya nga hindi let's, ko pinindot. Bro. Try mo Roel. kung Hindi nag-tag nga, kaya Alam ko may naalala list ko nga na. hindi Kapag mag-list ka, Lods, hindi na ako nag-comment doon. Hindi ganyan Nagka-thumbs yung up na lang ko ako. Ano sige. gagawin mo to? Ano bang ginawa ko nun yun? Kasi napindot Ma'am ko Eileen, dyan nanonood yung pa ako ng ano mo, ganun eh, Chinese food napindot spaghetti. ko yung Ah. upgrade nun. Oo. Ano bang binalik ko nun? Gumawa ka ng ano mo, Sila ng nun eh. ninja. Kaya nga, nagsit nga ako, tapos ay wala na pala. Di ba gumawa ako, nag-okay naman. Mm. Tapos mag-sit ako, ayaw namang Yung naprobahan Meron na, na channel mo na StreamYard. yon, na channel mo na. Wala nga. Hindi, ibig sabihin, pag gumawa ka sila ng ninja ngayon, magiging channel mo na yun eh. Parang ano mo na. Tapos ayaw. Wala eh. Ayaw niya. Pero ilang ano mo na yun, ilang gawa mo na yun, isa pa lang. Hindi, pangatlo pa lang yun. Pero yung iba, Gumawa siya gumagana kanina naman. ng una, ganun din nagpapakita. Yung you see what you upgrade. Eh, may bayad yun eh. Pag pinindot May niya bayad yun, yun. yung may bayad, di ba? Si Lord Saldi, sana medyo may alam dyan eh. Sina? Tamsak dikit sa nakapin yun. Sige bro Noel, maraming salamat sa patamsak mo dyan. Ayan, Sir Noel, Sergio Ernara, Miguel Bishara. Mag-direct na Tapos lang ano ako. nang tapos anong lumabas nung ganun pa rin. Tapos Oo, naayos yun. ganun Wala, pa rin. ayaw niya. Ay, nagsisit nga ako para bukas. Hmm. Pero okay na. Pero mag-sit nga ako, ayaw. Pag ano na niya, pag ano ba yan? Create live na siya. Mag-create live na ako, wala. Create live na siya. Diba? Pag create live mo, okay na sana yun. Pupunta na sa ano mo yun. Account mo. Ngayon, magpapakita, see what you upgrade. Ayaw pumasok yung ano. Ginawa Mag-direct niya. nga ako kaya. I-try ko. Hindi ako nang-encounter ng ganun. Wait lang, Palt. Akyat ako ulit sa'yo. I-try ko lang. Na hindi Direct? ako mag-sit, i-try ko lang kung okay Direct. siya. Kung Kung sa ayaw direct siya. live, okay yon sa YouTube yun eh. Walang problema yon. Pero kung sa Oo, StreamYard, diyan ka hindi. nagkakaproblema. Ano ko to, i-try kung Hindi siya ano. magsiset. Hindi ako magsisit. Try ko lang. I-direct niya. Direct live stream. Ay, hindi ko na May papasok isisit. yun, direct yun eh. Hindi, ang ibig kong sabihin, hindi ko na siya isit para pang Hindi na siya bukas. mag... I-ano Ah. ko na ngayon. Try ko lang. Ayan. Yan, Kung tamsak ano. tikit pulpak sa nakapin bill all. Ayan, Ma'am Eileen. Ayan, nagtamsakan ka na. Diyan ka pa, Ma'am Eileen. Ma'am Leon. Nilad sa notebook na lahat. Ayan.
Sige, sige. Sige lang, Ma'am Carmen, magsalita ka na lang dyan. Oh, sige. Tamsak dikit full pack sa nakapin. Sabi ni Leon. Oh, congrats sa'yo, Ma'am Carmen. Ha? Ajaran. Ajaran. Hindi, pagawa ka na ng ano mo, ng iyong, Na, ano nito? Pagka ano na, i-open mo na yung dollar sign mo. nag-open na ako ng iba. Wala pa bang dollar sign dyan? Ah, wala pa yan. Yung pa-member, wala pa siguro yan. Hintay mo lang. Nag-open na ako kanina ng iba. Hindi ko pa na lahat. Dalawa. Ano pala yan? Isa-isa? Oo. Bukas. Nagpaturo ako kay Maria kanina lang kanina. Ayan, Kukulabs Amber, Tamsak. Ading Yan, Kukulabs let's go ko. Amber. Wala kang premiere, let's go ko. Malakas ba sound? Hindi naman. Okay lang. Ganyan lang. Okay lang yung ganyan. 2 minutes video lang. Anong sabi? Kasi Ma'am baka Eileen. hindi lang mapansin na natin. Yan ang pabandi ko na dito. Dito mo nga pindutin. Saglit lang. Wala dyan. Alam ko na. Pindutan mo yung plan page yata. Oo. Nasa taas? Oo. Sure ka? Hindi yan. Nandun sa taas. Ano sa taas? Magpapakita ba yan? Wala yan Hindi. Pindutin mo muna yung pagmakaroon. Ay, nagpapakita yan? Ayun guys, may binaba rin sila sa Coco Amber. Pa-support naman natin. Wala na. Ano, Ma'am Eileen? Tapos ibibigay mo ng pan. Ano ibibigay? Ayan, nagdidebate ng dalawang magkapatid. Kaya pala Binigay yung pan mo. O yan, dito na. Ano mo nga, bakit? Nag-ano ka ng ibang pan? Kita. Nag-ano ka yung isang ano mo yan, bakit na ano ka ng ibang pan? Wala akong is-prepare na Di ba naging dalawa yung yan? Ano na po? Wala. Mag-send mo konti. Cancel ko yan? Ayan. Dapat ano ka ng ibang Mga is-prepare yan. Wala nga. Nag-direct na po sabi Naku, ito lang. Di ano ko na lang? Siguro ano na Ayan, nagdala ko na dyan. Ayun, mga love, shoutout sa inyo dyan guys, sa baba. Ayan, oh, ayan na, okay na siya. Iba yung isa yung na. Lapit naman. Nawala na yung Tignan ko lang. Tignan mo, mayroon na yan. Ayan, okay na lads, Eileen. Ayan, ipiping ko naman kay lads. Ganyan, kasi na ganyan din ako. Parang nag-upgrade yung streamer ko. Ayan, sa 3 million viewers natin yan guys, may nakapin ako. Patamsaka naman yung premiere ni 2 minutes lang. Kasi nabaan yung WS lang. Sige lads, ako, silipin ko nga ito. Para matamsakan ko na. Yan, shoutout sa Lods Manap. Maraming salamat sa paharang mo dyan. Ayan, sige Lods, kung mayroon pala akong di pa nakadikit sa'yo, dikit ko na lang ito. Ayan, 5 million viewers in the house. Maraming salamat sa inyo dyan. Maraming salamat sa Lods German channel. Sa paharang mo dyan. Tama na yan. Tignan natin po. Yan guys, may nakapin pa ko dyan sa taas. Baka hindi pa kayo nakadikit.
Yan sila Coco Amber. Siya po ay nasa Kennedy. Pindutin na naman ako sa plastic. Wow. Ano yun? Customized night suit. Ano ka mga sapatos? Ibig pa na siya, oh. Ayan guys, makikinig lang po kayo. May mga ano kayo. Kasi nag-aayos po yung dalawang magkapatid na kanyang live stream. Ayan, sige lang, let's go ko. Abang pinapanood ko itong 2 minutes video mo. 22 thumbs up. Eh, didikit ko na ito yung mga ano ko. Panoorin ko na itong video mo. Silipin ko rito, baka mayroon pa ako ninadikit sa'yo. Ayan guys, lapag niyo po Kasi yung ano premiere yan? po kayo dyan. Ipipin po natin. Once na naano mo yung upgrade na yan, Hindi ko pinipindot yung upgrade. baka hindi mo lang Upgrade, may bayad yan. napansin. Create nyo, create nyo na lang, create nyo. Walang create nyo. Parang sabi niya, ano, Lodge, manap! Hirap kasi yung pag hindi ka nakano. O nagganyan din yung sa akin noon. Hindi ko alam kung, pero naibalik ko din. Hindi Mas ko pinapanood ko matandaan yung kung video. paano ko naibalik. Si ano, tanong mo kay Ading Rachel pag ano, mawalik yan. Oo nga, kaya nga nagtaka ako bakit naging dalawa. Parang nag-agno ka naman ng ibang ano. Yung ano, Yung stream yard niya, naging dalawa yung nagpapakita doon sa dating pinipindutan niya. wala yun, ipatay mo nga cellphone mo, ma'am. I-restart mo nga yung cellphone mo. Ayun, 6 Oo, million viewers yung restart mo nagla-joke. kaya. Restart mo. Start mo na CP mo. Mm-mm. Ayun. 20. Sabi mo, hindi maganda nagre-restart. Ako! Aba, may advertise ka pa. Ako, hindi dapat mag-restart kasi nire-recover yung ano, yung pan ko noon. Yung channel ko. I-start mo lang, ma'am Nels. Ikaw, Minsan kasi yung cellphone kasi nagluloko din ako minsan. lang yung sinabihan, hindi sa'yo. Para Ako, malinis. dahil hindi daw pwedeng i-restart yung sa akin muna. Dahil nagre-recover ako, baka mawala yung nire-recover ko. Yung channel ko noon. Yun. Start mo lang. Sa'yo, pwedeng i-restart. Parang tulad din kasi ng computer yan pag Nire-restart ko, nagluloko. pwede na kasi naka, ano na yung na-recover ko na. Yun. Walang problema yun. Under. Ang problema yan. Pag nagka-problema, papunta tayo sa presento. Di ba, ma'am? Ilagay, ay, idala natin sa pulso. Ayun guys, may nakapin ako dyan. Si Lods Coco Amber. Ako pinulit-ulit pa. Sige lang, restart mo lang. Ang problema. Tapos ano, tignan mo kung i-log out mo ulit yung call mo kasi parang hindi pa naka-log out eh. Nakalag out na, sister. Oo nga, tignan mo ulit. I-log out mo ulit kung hindi. Sila guys ay sinasabi nagdidebate. niya, Ako muna yung magsasayaw. ano ang sinasabi niya, yung rates pa eh. Kaya ulitin mong i-log out. Ulitin mong i-log out, Mildang. Ayan, pang 25 Lods Coco. Yadahan kita. Fan page. Yung plan page. Oo, may ano yan, ibang ano yung ano yung pa ano ka kaya ano. Nagganyan yung sa akin, hindi ako makagawa. Ulit-ulit. Nagpupunta. Pag pinindot ko yun, ano kasi yung may bayad yun. Customize. Nice. Ayan, shoutout sa inyo, Pre Lods. Ma'am Lazy, may shoutout sa inyo. Ano natin yung ano. Ano pa rin. Ayun, 5 million viewers in the Kaya mo lang, hindi, walang ano, siguro din yung meron ka lang. Alan guys, may nakapin pa ako dyan. Patamsakan naman Hayaan natin. mo Dikita na. na yan. German Paturo Zanet. mo na Meron ako, siyang ano. paddle pins. Kasi nagganyan din sa akin. Kasi ito yung, hindi ko natanda kasi sa mga pinagod ko lang kung bakit lumunod.
Ayan, Miguel, shoutout ulit dyan sa Team Maliw Maliw. At shoutout sa founder ng Team Maliw Maliw, mag-isang DJ ng Kuwait. 88.8 Kuwait Station. At shoutout din sa ating mga Margination. Miguel, shoutout. Team Good Vibes. Team Influencer na walang sawang nagsusupport sa Team Maliw Maliw. Mali. Ayun. Kanilang si Ma'am yan. Miguel, shoutout sa inyo dyan. Ayan, thank you so much sa inyong Shoutout ulit. lahat. Maria! To Miguel, all shoutout. influence. Ayan. Thank you so much guys in behalf of Manang Carmen. Nandito rin siya pero in behalf. Siya po ay nagpapasalamat kasi kanina dumating na kanyang mensahe galing kay YouTube. Ang sabi, congratulations, you are partner. Ganun ba sabi? Yan, ang message na siya. Monetize na po si Ma'am Ading Carmen. Ayun. Nagbunga na yung kanyang paghihirap, pagdudusa, pagpupuyat, pagtitiis. O, diba? Minsan naiyak pa. Pag naiyak, ganito. Ay, sorry. Ano sila? Ayan, 5 million viewers sila. Miguel, shoutout ulit sa inyo. Mapalan base, Manyan Uzebes. Miguel, shoutout ulit sa inyo. Ayan, maraming salamat. Ayan guys, mo pula ang kanyang mata kay bagong sip-sip ng dugo ng baka. Ayan, pangalawang dikit sa pangatlong dikit na sa Lads Coco Amber. Lads, manabdo lang. Maraming salamat sa iyo, Lads. Alam ko naka-live ka. Tuloy mo lang po yan. No problem. Yan, Hot Mama Dangs. May ilan shoutout sa iyo, Ma'am Hot Mama Dangs. Maraming salamat sa pagdalaw. Yan, kamusta na Hot Mama? Yan. Yan, may nakapin pa ko dyan, Mama Dangs. Maraming salamat. Ilan na yata Lord Coco ang dikit na. Ayan, Mahat Mamadang, okay naman po. Ikaw, Ma'am Hat Mamadang, kumusta na po? Ayun guys, may nakapin pa ako dyan sa taas. Patikitan naman natin. Ayun, supportive natin kaibigan si Lods Coco, Lods Amber. Nasa Kennedy. Sa Kennedy po siya. Mahal Carmen, Miguel Loud shoutout. Kumusta na kayo dyan? Ayos na po yun. Ayos lang po, sobrang busy. Ayun, okay lang po Ma'am Hat Mama Dangs. Ganun talaga. Unahin muna natin yung... Hindi, ibabak lang yan. Meron yung tanong natin. Ayan. Tawagan mo doon sa isang cellphone mo. Ayun, welcome sa Lods Manap, ang ating kaibigan na nag-isang pogi ng Kuwait daw. Sabi nila. Welcome sa iyo, Lods Manap. Ayun, nakasibangot kagad. Hello kaibigan, Miguel Love, shout out. Ayun, nandito Ayun, na. bigla shout out. Ayun, umakyat na ako dito kasi walang kasama yung ating ating mga housing. Sorry po. Lagyan ka na ba? Ading. Wala pa na. Nahiya ako nahiya ako magpaalam. Si Papa Mar, si Ninang Huwag ando. ka muna mag-in, hayaan mo lang. Kasi nandiyan pa sila. Huwag ka na mag-in. Hindi, Basta ang nandito sabi ka ko, lang, okay na yan. Tapat na. 20 minutes na lang, 17 minutes na lang magpaalam na rin ako. Para 3 hours na. Tuloy mo Marami lang. pang tao din, di ba?
Marami pang tao, Sampo. sayang. Lods. Okay Oo, lang dito. marami pa. Kasi pagka ano yan, iba, mapahinga na rin yan eh. Dapat, Dapat sila ninang eh. ayan, Ma'am Richelle, maraming salamat sa paharang mo dyan. Kaya ako magpaalam kasi. Huwag mo nang i-end. Kaya sa ako iniwan na kita doon at dito na ako. Sige lang. Bigyan na ako ng CPR. Okay lang. Alinisin ko lang mga 3 araw. Wala, May CPR pag din sharing ako. naman, wala naman isa-share dyan eh. Wala naman dollar na. Kantahin mo na sila. Ayun. Ma'am Richelle, maraming salamat sa iyo. Ang nag-isang Hindi, Ma'am pag Richelle sharing, Evangelista. Ang nag-isang DJ ng Kuwait. share Aling lang. Wix. Wala. Tignan mo yung ating Pag Aling naman, Wix, tignan ano mo siya, itong pag streamer ni Nildam. dispute, Kung paano iba- Ma'am ayaw Richelle, na. kung gusto mong umakyat, tingnan mo nga daw yung stream niya ni Ma'am Nildas. Nagpapakita Ano, yung isang plan page. Sige lang. Ading Richelle. Ano na kayo ganun? Dito muna ako mangulit. Kumusta ka kaibigan? Kumusta ang pakiramdam mo? In love ka pa ba? Este, may lagnat ka pa ba? Alam mo naman. Ang ganda ng ngiti mo ngayon ha. Parang ang ganda ng ngiti mo kaibigan ha. Lalo kang tumatagal. Ang ganda ng ngiti mo. Mix manap. Yan. Ha? Ay, Pero nag-play sana- na ako kay Samra. Hanggang umaga na to yung all Ay, videos. yun. na Maraming sila. salamat, Ma'am Carmen. Pero si Ma'am Samara, malapit na yan. Piplay niya si Ma'am Samara. Okay. Kaibigan, maraming salamat pala sa pag-play nyo kasi every 2 days, Ilan na lang? ano, Konti na lang yan para Almost 1K maisunod na lang. natin si Nildang. oo, Kaagad. almost 1K na lang kaibigan. Ilan pumapasok? Pagtulungan natin para Every 2 days, meron pong pasok na 100. O, pag maraming nagpi-play, 100 plus ang pumapasok niyan. Oo. Mabilis. Mabilis. Oo, 100 yan. Pero mas mabilis magbigay pagka tulad kay Ma'am Carmen, tinabayan ng 80. Yun, Oo. malaki ng Yung 500. ano, ang laki pala. Pero okay na yan kasi Problema. 3,000 ka na eh. Ang problema, saan natin kunin ng 80? Wala nga eh. Pero mabilis lang yan, Lods Manap, kasi every 2 days, higit 100. Bilis lang yan. Nag-live nga, pinag-live ko Mamuli na sa nga katapusan. kaninang pinag-live ko nga yung asawa ko kanina. Ano? Si Maria lang at si Nelson, ano lang yung pumunta eh. Ha? Wala, pwede ba? Pag Hindi. sa 6 p.m., siya muna yung ipag-live mo. Oo. O, siya muna ipag-live Alternate mo. mo na sa'yo. Oo. Di si Ma'am Nelda yung maaga para matambayan ng mga team influencer kung may oras sila. Ako si Ma'am Nelda dapat. Yung una pala kasi Pag 160. yung alas 6, Yung walang ganito, problema sa akin kasi crush naman. Ang ganda ng ngiti ni Crush. Manap. Oh. Si Samra muna ang mo pag alas 6 kasi maraming pumapasok sa'yo. Wala nga pumasok, nag-try ako, walang pumasok eh. Apat. Alas 6 ng hapon. Alas 6 ng hapon. Nangukit. Ano yung umaga? Yung time mo. Ikaw Ay, naman shout out siya, Ma'am mag-open. Richelle. Open cam mo lang para Umaga makita kasi ka Lods, nila. hindi na talaga ako makakasilip. Ayaw pumasok yung nakagawa ako ni StreamYard ko pero pag mag-create na ako ayaw. Nagpapakita yung Wait, plan ayaw page. niya pumunta. Ano mo nga muna, aprobahan mo nga, baka hindi pa pumasok sa YouTube, yung ninja mo. Nag-aluna Subukan nga. mo yung comment yung ninja mo, Ma'am Nel, sa akin nga. Subukan mo nga i-comment sa live ko, yung ninja mo. I-comment mo daw yung ninja mo. Ayun, Lord, Mero ko, may love shout out. Maraming salamat sa inyo. Yung naiiyap ay Yan. Sige, comment mo nga. Baka hindi pa na okayhan, hindi ka makakomment niyan pagka hindi pa na Kasi ito rin men ko ang naipasok. Ha? At humama. Nag-ari si Kabayan, Manap Dulang, napakasipag. Goodbye po yan. Oo, masipag Kalit yan. kalabaw Lods. keke. Ayan. Saan? Kasi ayaw niya akong gumawa ng Yun ang pumasok, yung dating ginawa Ano ko. daw? Tamsak mo na lang. At Mama Dang Vlog. Kayod kalabaw, hehe. Yan ba yun? Yan yan? Oo, yan din. Ba't parehas pangalan? Parehas din pangalan ginawa mo? Hmm. Pero ibang yan, ibang account.
Hindi. Hindi, ano, yung pan ko yan. Yung main na. naka-attach sa menu. Yung Lagari si Kabayan Manap, Dulang, napakasipag. Kailangan Bali, talaga ninja mo magtipa. yan. Bagong gawa mo. Alam mo Pero ba, yung doon Gmail sila yan, iba. galing sa live ko. Kasi gumawa Nagkantaan ako, sila ayaw sa live ko, kaya tanggapin. tapos ako, Ano, iniwan ko sila doon. Tapos sinilagay ko yung min ko, yun ang tinanggap. Yun ang Pagdating kanyang mo sa- tinanggap. Siya nagbigay ng Yung, ano. yung main mo tinanggap. Oo. Yun talaga ang inaano. Yung main. Yung main talaga ang inaano dyan. Kasi Hindi, ganun pag yung nag-live ka ginawa. talaga, main ang ipapasok. Ayun, mo Ma'am doon, Rachel, pilitin mega mo love main, shout yung gabi out. na. Enel the Pilipi, Pero mega sa love ninja shout. mo, Ayan, dapat Joy yung Nara, mga mega love adik shout. ni Gmail mo. Hot Mama Hindi mo Dan, si Ate vlog, Michelle. mega love shout out. Ganyan naman Saka ako yung nung Gmail mo, ano. ganun pa rin. Oh, ganun din. Itong ginawa ko na ito katatapos lang. Ito din. Kasi ayaw niyang tumanggap. Dalawa lang ang ninja ko na nagawa ko. Ano daw yung sinasabi ng nag-mention? Di, nag-heart-heart, sabi ko. Ayaw akong papasukin. Nakagawa na ako. Kaso nga lang, pag nag-create na ako, maglagay na ako Ewan ko ba? ng Saan? title niya. Ayaw niya. Ayaw nang pumasok sa YouTube. Ayaw, shout out sa ayaw pumasok, ano? Pero nakagawa na ako. Mahina nito, sabi ni Ate Michelle. Ayos mo kay Ma'am Rachel. 10 minutes pa tayo. Uy, patagalin, abutin mo ng 4 Nagaw na naman ako, Ninang. Para sabay na tayo. Puso na ata yung mga agaw ka. Ninang! Mega love shout out, Ninang! Di ganito, Ninang. Magpalit tayo. Yung dollar, magpalit din tayo. Yung dollar makukuha mo doon, ibigay mo sa akin. Yung dollar ko sa akin, ibibigay ko sa'yo. Meron pa pala ko yung dikit sa yung pangalan. Ilalive ko yung ano mo. Sa ano, sa... Oo. Walang problema. Ilalive ko sa ano. Tanong mo si Ma'am Rachel, Ma'am Carmen. Oo, alam niya yan. Alam niya yan. Ganyan din ako dati eh. Napunta sa ano. Sa plantage. Ay, sa oo. May babayaran. Tapos kinalabi mo pa naman yung plantage. Wala, Ano daw? bumalik yun. Ang problema doon Kung kailan ang dami na kayong nakanta, saka ako lang aayaw. Di ba Yan, nagpapakita Kuya Mon. mo? Maraming salamat sa iyo, Kuya Mon. Hindi man nagpapakita yung dati. Pag yung pinindot mo sa Hindi, babae. patingin nga, Ma'am Nils. Patingin nga ang ano mo. Sa cellphone mo. Ha? Patingin nga. Bakit ganun? Ako? Yung paggawa mo. Nagarang si Kabayan Manapdulang, napaka... daw si... Hindi naririnig sinasabi ni Pal. Ano sabi mo ating Palte? Dinimute ko na. Sabi naman. Ading Minandro. Salamat sa pa-slice mo dyan, Ading Minandro. Oo, pakita mo nga, Ma'am Nils, para makita ko bakit ganyan sa'yo. Ipakita mo daw. Ayun, Huwag shout mo out sa sa'yo, 7 yung million ano mo. viewers Yung ano dyan. mo. Sige, halika dito. Ipakita. Oh, ito. Ano pa pakita ko sa'yo? Hindi, yung ano, yung ginagawa mo. Yung ginagawa mo Bakit daw, ganun hindi yung upgrade? mukha mong pakita mo. Yung ginawa ko. Huwag yung kuhan mo ha, pakita. Huwag, baka magalit ka na sa mami. Huwag yung pakita yung kuhan. Ay, crush. Ayan Anong mo, pinapakita in-screenshot mo? ko. Ako nga hindi ko inaasam na makita yan. Dito Tapos siya sa ikaw taas, wala papakita sa mo sa piling, iba. may pakita. Oh, ayan oh. Di ba nag-sit na ako? Oh, ayan oh. Saan? Kita mo? Nasa kabila. Saan ka ba? Kay Ma'am Carmen ka pala. Ilaw. Ano yun? Yung ilaw. Doon ako kay Falcon. Sige. Saan? Sige, sige. Kailangan mo't na-layout niya, oh. Angay. Ayan. Ayan ang Yo, papakita. pinutin mo na yung pangalan mo. Oh, sige, pinutin mo na yung pangalan mo. Ito pangalan mo to. Sige. Pindutin.
Ayan. Hindi, sa picture ko yan eh. Pinutin mo yung pangalan mo, yung kanina sa taas. Ulitin mo. Just Yung a plus. minute. Sige, ano ko. Sige lang. Makikita mo? Ayan, oh. Di ba punta ako dito? Mag-create ako. 20, yung dikit na tayo ulit ko. Oh. Ayan, may magpapakita yan. Oh. Ayan guys, may nakapin pa ako dyan para dikit patam sa kanan ko dito. Hoy, tignan mo! Parang doon ka na kanina sa live. Ano yun? Ayaw ko pindutin yan. Yan, ano mo. Ibak ko yan. Oh, tapos Ay, Ayan, create live. Free ka dati. Pindutin mo sa brief lang. Ayan, sige, sige. Free! Ayan, pinutin mo yun, oh, yung parang pangalan mo. Yung Ayan, parang pangalan, ayan. pinutin mo yun. May plus. Sige, tingnan lang. Kwentuhan. Hello, morning. Try ko lang ha. Yan. Di ba i-create ko na? Oh, ayan. Magpapakita to, oh. Ano to? Ayaw. Yan sa taas sa'yo, Nina. Hindi sa taas, pinutin mo na sa taas. Yung pangalan Ito? mo, yung pangalan mo. Yung parang avatar mo, parang avatar. Yan, Parang pindutin mo avatar ulit. mo, pinutin mo nga yan. Nilda pinili lang. Ayaw. Back mo, Walang back. plus nakalagay. Itong plus Plus. na. Ayan. Ayan. YouTube channel. Oh, sige. Yan, Sige, sige. YouTube channel. Kasi kukunin mo yan eh. Ay, ano mo yan? Oh, Nilda, yan, sige. May feedback. Ayan. I-alo ko na. Oh, pinutin mo. Hoy! Alaw, sige. Sige, alaw mo na. Tignan mo, mag-create ako ulit. Babalik yan. Oh, okay na siya. Ayan, no? Your channel. YouTube is connected, sabi niya. Oh, mag-create ako. Sige. Mag-title na ako dyan. Morning. Ah, sige. Morning live stream. Tapos yan. Oh, wala. Yan sa tatay Papa Mar. Wala nga. Ayan, Your research stream limit Tamsak. mo. Dan, maraming salamat sa patamsak mo yan, Papa Mar. Wala. Ano kaya? Oh, tapos, Kung ano? Wala nga. Ayaw nga. i-upgrade mo Ayaw. nga. Ilang Ano days pa na. lang i-reach mo, di ba? Sabi niya. Sige. Your research. Ipa, ano mo sa dalubhasa yan? Panansya. Ikaw ano pala? Kagagawa lang natin. 2 pieces na. Pag ano sana, nung ano sana, inulit mo yung logout. Inulit mo sana yung logout. I-log out ko ulit. Oh, ano mo lang, balik-balik mo lang para papasok. Kasi pagka hindi mo balik-balik yan, hindi papasok yan. Kaya Balik mo lang. Kasi mga dalawa na sila. Maraming salamat sa pagdalaw, Ninangs, saka Papa Mar. Pag ganun na ano, ano, ulitin mo yung logout minsan. Pumunta ka ulit, tapos i-logout mo minsan. Ulit mo. Inuulit na nga. Ay, ano lang 2 yan, may pieces pipindutin na. lang dyan. Hindi Hindi, na yung una. napindot ng mais. Pag napindot mo yan, Una, na-i-log kuha out mo na yung nga Pilipin yun. niya. Yan pa rin ako. Dito. Yan mo muna pag ano na si Ading Rochelle. Ayun na. Maraming salamat sa iyo dyan, Ninangs Vlog. Ganyan din. Wala, ayaw Hindi, pumasok. paano mo lang kay Ma'am Rachel? Oo. Ganon din naman ako pag gumagawa. Shout out kay Ninangs, Mabilis lang. ang isang Kasi Ninang gumawa ng ako ng bayan. iba. Ayaw niyang tanggapin ng iba. Ano yun? Yan, shout out ulit dyan sa Anong ating oras yun? mga Alas 10 kasi tulog pa OFW. yung mga tao. Palan-base, Panyano Zevis, may love shout out sa inyo. Parang Maraming tanga salamat sa na pag-stay sa bahay. pormahan. Hahaha, sabi. Parang tanga ng pormahan Anong parang tanga? Parang kung ano, Eh, alas 6 naman talaga. Alas 5 naman ako nag-ano talaga. Ay, Ninay.
Ay, shoutout ulit sa inyo dyan. Kanina pa yan, ba't nag-ulit? Ninang Vlog! Paano mo sa ano Ninang! kayo? Ano po? Baka naman. Papa Mar. Parang tanga na pormahan. Ano yung formang 16 Falcon? Ano yun? Sige, Papa Mar. Ay, Ninang, malamig dito. Oo. Pormang 16 years old na. Ninang. Sige, Papa Mar. Kasi 1 minute na lang mag-dinner po tayo. Magbaba na tayo kasi 1 minute na lang eh. So guys, sipahin ko na si Sid. Okay, ganun. Bakit mag-end ka na? Makanta pa ka sila doon. Bakit andito pa rin ako, ayaw maalis na ano. Ayan, Hindi sige, pa ba Papa ako? Mar, pahinga ka na. Alam ko, madaling araw na dyan, Papa Mar. Maraming salamat lagi sa pag-support sa Team Maliw Maliw. Hindi ako makabalik And thank you sa kanya. patamsak mo yan, Papa Mar. Bitit ka man, ha? Iniwan mo kami. Ano tingnan ko ulit? Anong tingnan ka na? Mangiwan ka na kaya nila. Dito kasi yan. Iwan mo kami. Good night na po. Good night, Papa Mar. Ayan, sige, salamat Papa Mar. sa Maraming support, salamat. ah. Ayun, sabi Good niya, night. busit ka manak, iniwan mo Good kami. night. Ah, Ayan. andun pa rin ako Yes, Ninang, pero yes, nakamute naman. lang ako dyan sa live ko. Ayan, sige, iwan mo na Marami si Ninang doon sa live mo, Lods Manap. Ayun na. Magbabay na si Ninang. Bakit ayaw na maalis? Kahit sinapay ko na. Ano yan? Sige Dapat Ninang, huwag ka muna maraming mag-end kasi salamat. doon pa si Ninang. Awit na. Tayo mag-end Ay. Tinanggal ko na. kasi babalik na po sa kabundukan ng nag-iisang unggoy ng kagubatan. Ating manap. Ayun, Papa Mar, maraming salamat at unggoy Anong magpapaalam kalpe? na rin. Bye-bye po Ah. guys, Mardination, shout out po. Rinig mo Maraming ako? salamat sa inyong support. Baba ka na? Kuya Mon, may shoutout sa'yo. Kuya Mon, baba mo yung bahay mo. Hindi. Kuya Mon. Andito ako na, Nakatingin ako andito nga, na baka ako may sa ano. may, ano ko, ayaw maalis. Iwan ko. May multo na yata tong cellphone ko. Ay! Ah, hindi ka na maalis. Diyan ka lang. Gusto mo check ka. Hindi na Ay, mahugot. hindi na mahugot. Lods, hugutin mo Kuya Mon, baba mo na. ang bahay mo, Kuya Mon. Baka mayroon pa akong dinadikit sa'yo. Ay, tikit mo nga. Crack naman. Kick kita. Ayun, Ayun, umalis wala na. ka na. Good night na po. Mga 2 hours lang naman na tayo guys para makapagpahinga na. Sabi Kasi niya, ano, masama Papa pa rin Mar. yung ano ko eh. Yung tiyan ko. Parang kinakabag ako. A boy without a name, tamsak. Maraming salamat sa Lord sa boy without a name. Maraming salamat sa patamsak mo dyan. Shout out, Ma'am Nilda. Yan, shout out Montano. Ma'am Nilda, Ako, Ma'am ako. Carmen, Kuya Jobert. Sarap, Maraming Ninang salamat sa Vlog. pag-shoutout mo dyan, Nina. Thank you sa support mo, Nina. Maraming salamat sa pagdalaw. Tara, aba, nabisita ka ni Aboy without a name. Tagal ko na ito hindi nakitang batang to ah. Hindi pumasok naman yung ano. Oo, Bigay lagi naman dati po. yan eh. Si A Boy Without a Name. Yan, A Boy Without a Name, baka may bahay ka dyan, Lord. Baba mo. Para baka mayroon pa akong didikit sa'yo. So, ganun naman talaga. Pag bago ka papasok, ihihingi mo yun. Oo. Clear mo na lang. Pagka ano, Ma'am Nils, ano, direct ka na lang sa ano. Ilagay mo lang yung Kahit huwag ka na mag-YouTube. tapos Kuya Jobert, aka Manap Dulang. Oo. Yan siya yan nilang. Si Jobert talaga yan siya dati. Ay, sikat yan si Jobert ha. YouTuber alias Manapdulang. Ah, isa pala yung Jubert. Ngayon ko lang nalaman, Ninang. Si Jobert na Manap. artista, komedyante. Ang galing na komedyante yan, si Jobert. Yung sa ano, sa Bubble, ano ba yun? Sa, ano mo palabas nila sa Channel 2? Ano yun eh? Ano yun? Kasama si Crush, ba't hindi ko nakikita? Problema nga siya doon sa ano, sa kanyang, ano. Yan, 8 million viewers sinaas mo lang siya doon, sa kanyang
StreamYard. Paayos na lang kay Ma'am Carmen. Ha? Ay, kay Ma'am Rachel pala. Ayun, manap dulang ang Kuya Jobert ng Martination. Thank you. Sige lang, Nina, mag-comment ka lang dyan. Damihan mo pa. Nagdulang ang Kuya Jobert ng Mardination. Ang tatay ng Mardination. Ayan, 8 million viewers in the house. Mga shoutout sa inyo. Maraming salamat sa inyo dyan, guys. Maraming salamat sa Ayan. pag-BGBG. Shout out sa The Influencer. Ayan, thank you so much sa sakripisyo. Ayan, ito na yung iyong sakripisyo. Ayan, pasalamat ka, Ma'am Carmen. At success na. Thank you so much sa inyong lahat. Overall mentor ng The Influencer. Anak Mirai. Ayan. Anak Lazy Boy. Anak Choco Joy. Anak Yani TV. And Catherine. anak Kat R. Ayan, maraming salamat sa inyo guys at sa mga suporta ng Mardin Nation. Kaya from now on, yan tawag natin. Sige, Maninang, tawagin mo lang siya Jobert. Basta kami manap ang tawag To namin. my family, Manuel. Salamat po yung mga suporta. Hindi na ako makasukat, nalubat na yung may dito na ako sa baba. Ayan, maraming salamat ulit sa Team Influencer na pag nag-support talaga ay full support. Ayan, maraming salamat sa inyo. Sa kay Ma'am Yani. Ayan, guys. Ulit talaga ang Team Influencer para nag-support. Ganon ang ganon ang ginagawa ko. Ganon lagi pag yung Tatlong ang to eh. Ma'am Carmen, yung ni-live nila yung mo, ilan yung watch hour mo natira noon? 1.5 pa? Oo. Ayaw ko na, tamad na ako mag-type. Ano Okay mga lang, Ninang. lang siguro yon mga 1 Pakitin mo si Ninang. mga 1-4. Ninang, akyat ka? 1-4 nung ni-live nila ako. Okay, tama, Apat na 1.4 yun, ano apat lang. na wave yun, apat na wave, pero ang laki ng Tatlong wave lang siya. apat. Tatlo. Apat din. Oh. Tatlo Apat. lang. Ay, tatlo lang, oo. Tatlong wave lang, Tatlo pero lang kasi yung pangatlo mo, hindi na ako kasi nung pagka-booster ko noon. tatlo lang pala. Nagkatangkaso. Tatlong wave lang yun, pero Ninang, binaba ko na yung hangganan. Hindi, ang nangyari kasi Kita doon, mo? yung unang parang na-wave din kasi yung pinuntahan ka na maraming Mardination. oo. Yung unang pinuntahan ako ng Umabot Laki ng na more than 1K yun? Laki din nung binigay na watch hour doon. Oh, Siyempre, higit 500 yun. imagine Pero mo, steady kasi ano yung yun? niya, nasa 80. Oo. Hindi yung unang akit ng mga Mardination kay Ma'am Carmen eh. Pero hindi naman marami. Mga lang naman yun, sir. Mga, Mga 40 plus yata yun. no. Kaya yung yung wave. Kasi pag mga nagtambay ang Team Provincia, mga 80 yan, ang baba nila. Kaya nga sabi ko, Lods, yung yung LS mo sa hapon, si Samra muna ilagay mo dahil maraming pumapasok sa'yo. Oo. I-open mo lang Hindi, yung kasi ang mo. pumapasok sa kanya, yung mga yung mga sa channel niya kasi na manap eh. Oo nga. Sa kay Ma'am Samara kasi kunti ang pumapasok. Kaya nga sabi ko, siya yung Dapat yun ang muna dalhin mo. niya sa alas 6. Ng hapon, tama naman kasi. Alas 6 ng hapon, huwag sa umaga yung alas 6 ng hapon. Yung time mo na katulad. Okay lang, Ma'am Nelda. Ha? Tingnan mo, dalawang lang yan. Wala, ayaw niya pumasok. Nakagawa ko na Ano lang yun? Dahil ayaw niya Lima. pumasok. Hintayin mo, papasok din yan. Oh. Papasok yan, baka nag-error lang. Papasok din yan. So, Ipilit natin eh. Plineol ko siya ngayon para lahat baka hanggang bukas ng tanghali hapon na yun.
ulit. Wag mo namang abusuin yung cellphone mo. Sira kasi yan. Ay lang. Nagahang. Buti kung laptop gamit mo o basta. Hindi, yung sa akin, Pero kasi ang, pwede, hindi mo kasi pwede babad yan. Masisira yan. ang ingatan mo lang kasi, kanina, pinaano ko naman kanina, pinahinto ko kanina, pinagpahinga ko. Kaya ngayon ko lang ulit, ini-play kasi ini-reserve ko kay, Sandra. dalawin ko naman yung mga nag-support sa akin. Kanina. Si Ma'am Marie Torino. Mga bago. Nagpa-member eh. Lagi nag-live Kailangan- sa mga Marie din. Oo. Ay, sa touch sa last day, Nagpapa-member to. maraming salamat. Ayun, Sir Jay, shoutout po. Magpa-member na ako, may sign balance. Ako, walang naman yung ano ko. Pwede na may asawa na. Nagsagat. Kuya Jay, maraming salamat po sa support ko, Kuya Jay. Ayan, may asawa na dito na si Kuya Jay. Kalaman pa yan, mga kapusan pa. Animal lover. Connected guys, connected. Yan, Kuya Jay, yung may asawa na. Yan, Los Jay, baka may premiere ka dyan. Diba? Pag-bless lang guys sa nakapin. Ayan. Kaya from now on, yan na tawag natin, sabi ni Nini. Ayan, yung kagarod. Hello po Ninang, bahala ka Ninang, basta magpalit tayo ng dollar. Yung dollar ng account mo, ibibigay mo sa akin. Ha? Yung kaninang, Magpalit ninang ng daw bayan. kami. Ninang ng Hindi bayan magpalit. dito. Magpalit daw kami ng account. Sabi ko, isama na yung dollar, magpalit na tayo. Yung makukuha mo dyan sa dollar sa account mo, dito ko na ipapasok sa akin. Yung dollar na makukuha ko sa account ko, sa'yo ko na ipapasok. Okay yung kaibigan, di ba? Lahat exchange, di ba? Oo. Sige, Siyempre, maraming salamat sa pag-video niya last day. Maraming salamat sa pagdala. Good morning, idol. Palitot ka lang. Ayan, kombi. Yung kombi. Ayan na, excited ka na, idol. Baba ka na, baba ka na, idol. Ayan, tapos na kayo tayo sa nakaping. Tapos na kayo sa nakaping. Pero grabe talaga din yung sa Ayun guys, petition meron. ng Nangpimpo ko sa taas. Mga ganitong oras kasi ano ito eh. Mga pangatulog ng tao sa atin. Oo. Wala rin Buti nga naman, yun, hindi masyadong malamig eh. pag-live ko yung sasawa ko, laro naman pumunta dun eh. 4 lang yung pumunta dun eh. Kasi sa madaling araw, alam mo naman, masarap pa ang tulog noon. Umaga kasi nagla-live. Dapat sa hapon mo Ano siya bang live, oras sa gabi. yun? Yung tamang-tama, Kasi isa lang yung yung pag nakita ko na. alas 6 na schedule mo, ibigay mo na yung kay Ma'am Samra. Kaibigan, ganito ah. Unang live ko, hapon. Wala rin pumunta. Yung pangalawang live ko, umaga. Wala pa rin Dalawang pumunta. Ano? Oh, dalawang live. Saan ko ipupwesto na magkaroon pa ng tao? Hindi, kunin mo sa ano, alas 6. Ipwesto mo na yung Kasi para pwesto mo makatambay yung bukas, donation. si Samra sa pwesto mo. Sa 6 mo na ilagay. Yung sa'yo kasi, walang problema yan sa hapon mo tira Oo. ilagay. Okay yun. Tinan mo sa'yo, kahit sa hapon mo Para ilagay. maano na din siya. Di ba parang Para ano wala lang ka naman nang- mapapasok. Wala konti. nang problema. Sinisit mo ng alas 6. Kasi yung iba, hindi nagtatambay yun, nagtatamsak. Pero yung tamsak mo, marami. Basta open mo lang yung cam mo para makita yung iyong... Tingnan mo yung tamsak mo. Wag- Pero wag- nagtatambay, konti. Pero yung tamsak nandun. Kasi dalawang live ka kanina, di ba? Yun ang isip mo bukas. Kaya okay na, tamsak na ako sa Para live mo din, matambayan di ba, ka Samra? namin. Mm. Wag na. Okay na yun. Tamsak dan, sabi ni Ma'am Skylab. Gandang gabi. Maraming salamat sa iyo, Ma'am Skylab. Ayan, gandang gabi. Sabi natin Ipalit mo kay siya sa alas 6. Hindi pa ano, malapit naman. Yun naman talaga magpalitan yung sa akin at saka yung sasawa ko. Busy lang, nasa work lang. Ayan. Sabi ni Kuya Jay.
Hintay mo lang. Oo. ng hapon. Kasi pag hapon, mayroong time kasi minsan na oras. Pagalitan ka na ni Crush. Ano ka dyan? Hindi ikaw. Lagi naman yan. Hindi na yung bago sa akin yung galit niya. Hello sa inyo dyan sa taas, Ate Carmen, Manap. Ayun, sabi ni Ma'am Paisa. Hello po, Ma'am Paida. Wala na, malapit naman na yung magmuni si Ma'am, si Ma'am Malapit Samba. kunti na lang Hindi naman. nabuti na isang buwan yan. Ayan. Pagtulungan na natin para matapos na, tapos isunod natin ang ating mga kasunod. Si na ano lang yan. din, malapit na rin. Ako mo, wala. So, tignan mo. Marami na yung magmumuni sa sunod na buwan. Manap. Huwag ka Ha? na magdamdam dyan. Ako nga, wala. Iyaan mo na, Manap, huwag ka na magdandam dyan. Ako nga, wala ha. Oo nga, wala ka daw. Muni ka ba na, Ma'am Paisa? Ate Carmen, muni ka na. Oo, ading paisa, sa wakas. Ayun, muni na siya. Ikaw, Ma'am Skylar, hindi pa? Muni-muni na lang muna. Ay, sorry. Iba na pindot. Pinantal na namin. Iba na pindot. Ayan, sa tat sa'yo, Lods Melvin. Ayan. Sakit ng, oo. Sakit ng sampal na yun. Pin ko nga muna kay Ma'am Paisa. Baka may Ako hirap nga, ako rin Lods. nakadikit sa'yo. Ang ganda ng oras ng premiere ko kahapon. 2 Mardination lang pumunta. Oh, tingnan mo nga si Kuya Jay. 2 Mardination lang daw napunta sa premiere niya. Hindi kasi, ano yan. Hindi, sa totoo kasi dyan, hindi naman talaga, lahat nagpupunta Lods Day. Hindi, minsan kasi talagang hindi, ano ba to, minsan busy nga, minsan tulog pa, na hindi na nakita. Pero sabi, Si ating paldi hindi na pupunta sa direct ko. oy, nagtatamsak ako doon. Kahit na ka nagpupunta. Ay, Miguel at Ako shout nga, out Lods, po, Mami Carmen. Ayan, ganda ng Miguel at oras shout ko out per anak premiere. natin. Kahapon, 2 Madrid. Ayan, nandito ang iyong tatay Kaya nga, na Lods, naman. hindi naman lahat kasi pumupunta. Hindi, kumbaga, hindi Sinusundan naman mo lahat yung- talaga Nat sumusupport. Melvin. Shoutout po. Sinusundan ka. Kumbaga, kung sino lang medyo, Sinusundan ka ng yun anak ang mong si pupuntahan Melvin, nila. oh. Ayan. Joke lang, guys. Wala naman nag-Melvin yung wala nang problema. Ayun guys, may nakapin po ko dyan si Ma'am Paisa. Ayan. Kasi minsan kasi alanganing oras. Pero hindi din eh. Depende Nga rin sa tao. Minsan nagtyaga kahit nakita na ka lang ng live. ako magkuha ng mga video sa TikTok. Huwag lang magtampo si YT. Update lang. Yun, Ma'am Paisa, ano kita, tingnan kita, baka mayroon pa akong ididikit sa'yo. Siguro mga Sila kay Ah. paring Pilcap. 100. mga ano kay ano mga 20 mga bukas siguro tatlo na to eh. Ang problema kasi ni Lods J, nakapokus sila kasi doon sa ano. Dapat kasi pagka may mga premier tulad ng mga Mardination din na supporter, lapagan mo na nila. Baga, tawag nito, papuntahin. Yun dapat ang pag-ano doon. Kasi kahit ilapag mo yun doon, kung wala naman nag-ano ng premier mo, wala rin pupunta talaga. Nag-download din po ako ng mga background music. Ganun ba nak So, si Lods J, di ba, sulit din to na, no? Sino. Nag-iikot kasi ako Mami Carmen nagdadalo. Ganun taga Lods J, taga-taga lang. Dadami din yan. Oo. 2 minuto bago premiere binaba ko doon pero hindi man lang napansin.
Kaya umalis na ako doon sa mga GC. Walang suporta. Salamat ho, sabi ni Aling Paisa. Hindi, ang dapat naman kasi pag sa GC dapat talaga supportahan ka kasi doon ka sa GC. Maliban kung busy talaga yung iba. Tulad sa amin kasi yung GC namin kasi halos lahat sa ano kami. Di ba mga OFW. Meron talaga hindi makakapunta. Eh sa'yo kung sugurin ng ano yan, margination yan, na biglang aangat yung watch hour mo yan, taglit lang yan. Ayun, nahulog si Ma'am Carmen. Ikot ka lang sa iba, Lods Day. Sa Ano ibang gabi ano? araw. Minsan lapag mo rin dito yung premiere mo. Kahit may mga 15 katao naman, 20, okay na yun. Oo, wala tayong magawa doon. Ang Tagalog's Day, kaya sipagan mo lang rin. Ikot ka rin sa iba. Kasi kahit baba mo yun sa GC, pagka walang ano, walang magpapursige na i-support, wala din. Pa-share it naman. Depende kasi sa host yan ang nag-live. Ayan, Ma'am Paiza. Ayan, dikit na sa'yo. So, galit na yung anak. Parang iniwan na nila tayo kaibigan ah. Ito yung parang doon. Ayun, 9 million viewers in the Ask Miguel out shoutout sa inyo. Magano ka lang dyan, manood ka lang dyan. Ay, nagdidikit mo na ako eh. Ayun, ko na si Mama. Ganda na laglag ako. Ayan, Ma'am Paisa. Mayroon pa akong dinadikit sa'yo. Sige. Ayan, shoutout sa Lods Binbin TV. Alam ko, Lods, nakadikit na ako lahat sa'yo. Nabigay ko na sa'yo lahat. Mag-premiere ka, Lods, para... Ganon talaga, Lods Day. Ganun talaga. Wala tayo. Wala ka talaga magawa. Okay lang yan. Ganon talaga. May kami kung mag-premiere kami, nasa ano lang naman minsan sa 30 katao. Pero okay na yun, at least mayroong ano. Sige, Lods Melvin, baba mo lang, baka mayroong pa ibang nakadikit dito sa'yo. Nakaubos na ako, dinikit ko na sa'yo, Lods Melvin. Sa live ni Lods Saldi, at saka... Pero baba mo lang. Ayun, mag-alad shoutout sa 8 million viewers natin dyan sa baba. Maraming salamat. I disagree with CC. I think that Gary, I think he knew. I think that Gary gave his people his
Oo. I hurt. Now I got to fight. But Tagaan na yan, Lods. Okay, ganun talaga. in the house, man, hurt. I think that's what he was doing. Why he put me told me he was hurt. Usually fighters don't tell nobody they hurt. He told you he was hurt before the fight. Kumbaga, wag ka lang mag-say sa isang ikot ka rin sa mga ibang mayroon talagang nagpapaano ng mga In premier. the fight, round, right shoulder, right hand, whatever it was. Okay na, Lods J. Ano lang yan. Left hand. Kumbaga, Kept his left hand with his left hand. kumbaga. Now, I was just Ganun talaga. because everybody was telling me this dude was good. Next Manny Pacquiao, he this, he that. He had a man who was in front of him. He knew he only had one hand and didn't do shit. Why did he go and this thing that bothers me? They like to Meron pa pala. narrative. Ang paisa, muni ka na ba? Here was running, he was running away. WHM ko lang sa kanya. Here was here's who got the Hindi, kasi pagka kahit live mo yan, kahit lapag mo sa karamihan yan, in front of Maceo. pagka walang nag-ano na host talaga, hindi talaga yan. Hindi talaga mapapansin yan. Right? Wala talagang pupunta Where did dyan. that left hand? Okay, was Depende kasi sa host ng live yan eh. and I thought Lance Eric Tamsak na Lods. Maraming salamat. I had a probably say you busy or a lot of rounds. I thought Gary kept him at bay. Ayan, Ma'am Paisa. Pangatong dikit pala sa'yo. Buti binaba mo yun mo. O hindi. Ayun. Ayan, Lance Eric Miguel. Shoutout sa'yo, Ang Lance. may Maraming salamat. araw ng damdam. Minsan hindi ko na inabot yung live ni Sir. What's hour mo? Ha? Hindi ko na inabot yung live ni Sir J. Nabot ko, maga na eh. Pakisabi na lang. Buti pa yung Nawag mga program na yun, binabaan ko, mga premium nagsuguran. Oo, pagka ganun kasi, Lods, talagang susugurin ka. Pero yung margination mo, hindi man lang Hindi, binasa. Hindi mapapansin yan, Lods, sa ano ko lang. Kasi nga, nakapokus sila dun sa ano nila eh. Sa project ng marination. Kaya, intindihin na lang natin. Ako kay bathala. Saan na lang mag-adjust. Di andun ako nung time na binaba ni Boss J, Sir andun J ako. yun eh. Ayan. Yung sa anak niya yun eh. Ayun, 10 million viewers in the house. Miguel, loud shoutout sa inyo. Gusto ko na mag-lesos kaso isa lang CP ko. Nahirapan po ako magbaba ng moderator. Okay lang yun, Lods Melvin. Huwag ka muna moderator kung ano. Wala naman, kaso hindi makababa ng bahay. Kasi ako pwede akong mag-back mo lang, kaso lang, pabalik-balik ka lang. Pwede ka mag-moderator kahit isa lang yung cellphone mo. Pwede. Kung alam mo, Kung alam mo, i-home mo madali lang. lang yan. Ang gawin mo, pindutin mo lang sa gitna na ano, yung Ayun, Boss J, andun ako, sabi ni Maldita. Bawi na lang sa sunod, Lods Day. Hindi, marami Andun kasi ako ng napapangat. Noon, ano niya. Pwede naman, pero nagsusukawan sila agad. walang makasakot doon pag Ayun. walang jacket, Melvin. Oh. Hindi naka-blue yung mga pangalan nila doon. Yakap ko sa'yo. Oh. Kanam, sabi nga ng iba. 400 pa lang yung watch hour mo, Ma'am Paiza. Okay lang Kasi yun, wala- Lods J.
Ikaw na lang mag-adjust para hindi sumama yung loob mo. Karoon talaga yan. Ayun, tamsak, dikit, kalima sa host, tuwad, manap sa kuho. Shoutout sa'yo, Prelods. Yan, shoutout ka, Ma'am Blazy dyan. Ayan, ikaw na lang mag-adjust sa Let's Play. Hindi talaga. Parang may galit ata si kaibigan sa akin ah. Ba't nagtinoran ako eh? Ayan nga ako, Los Jake, kung may mga premiere ako, hindi ako mapupunta sa mga malaking malaking mga viewers. Kasi hindi mapapansin. Ayan, Ma'am Paiza, pangatlong dikit. Ayan, Ma'am Richelle, shout out. Maraming salamat sa iyo, Ma'am Richelle. Shout out sa Team Maliw-Maliw dyan. Ayan, Los J, kung may mga premiere ka, ayan, baba mo dito sa Team Maliw-Maliw. Ayan. At sabihin natin na hindi naman makasupport lahat, at least nandoon kahit 10 lang. Sa huli. Ayan guys, ano lang ako kay Ma'am Paiza. Ayan, Ma'am Richelle, magandang shoutout sa iyo. Ayan guys, mga 140. Ay pa lang. Tuwad naman sa course. Ayan, okay lang yan. Ayan. Nga last day, ikaw na lang mag-adjust. Yun naman importante dyan. Para hindi sumama yung loob mo. Lapit na nila akong malis sa Marination. Sige. Okay lang yon. Tuwad naman ko, host, dikit kalimbang sa host. Yan, 30 million viewers and last mga shoutout sa inyo. Yan guys, may nakapin po ako dyan. Yan, dan share naman sa LS mo. Maraming salamat sa iyo, Preload. Maraming salamat sa pa-share mo dyan, Preload. Baka natin. Cubs J, shoutout, sabi ni Preloads Nelson. Yung iyong kakabalin. Kabalin tawag niyan, di ba? Kabalin Cubs. Yan, 12 million viewers and that's magandang shoutout ulit sa inyo. Maraming salamat sa pagdalaw. Yan, shoutout sa lahat ng mga OFW dyan. Mapalan-based man yan. Mercedes, magandang shoutout sa inyo. Maraming salamat sa pagdala sa bahay ni Lawin ng Desierto. Batugan ng Desierto. Hindi, kay Lord Saldi pala yan, Batugan ng Desierto. Shout out, Sexy Paisa. Ay wow, sana all sexy lahat. Papakan natin yung mga sexy dyan. Ang tunay na sexy, si Ma'am Paisa Skylabs Vlog. Sana all sexy. Ayan, pang-apat na digit. Haha, Nelson. Ayan, Ma'am Paisa, unahin mo muna yung what's our mo. Ay, naku, Ma'am. Ano ka nagtampat? Tamsak Harang. Ayan, maraming salamat sa patamsak mo dyan, Lods Jones. Aking Brad, si Brad Jones. Maraming salamat. Ayan, shoutout ulit sa mga Team Maliw-Maliw. Ang pinaka-supportive at pinaka-founder. Ang pinagsimula ng Team Maliw-Maliw. Shoutout kay KG Babes. At sa bumuo ng Team Maliw-Maliw, Mama Richelle Evangelista. Ang nag-iisang DJ ng Kuwait ng 88.8 Kuwait Station. Basta Kuwait Station, Ma'am Richelle Evangelista. Ang isang co-host mo, wala itinatupag kung hindi matulog.
Mukhang ano, Prelas, bagong ano lang yan. Bagong message lang si Lolo sa kanya. Alaman naman siguro yan, nagsabi na, congratulations! Mabrok! You are partner. Ganun ba? Ganon yung sinabi? Oo, ganun yun. Nag-message na, congratulations! Tapos naman problema ngayon, Preload, si Ma'am Nelda kasi hindi siya makapasok sa live stream. Ano ba ito? Puro na lang problema itong dalawa na ito. Hindi na matapos ang mga problema nito. Tanggalingan natin yung mga problema na yan para mawala na. Ay, sorry. Ayan. Cabs Nelson, Miguel shout out. Sabi ni Kuya J mo, nyo may asawa na. Ayan guys, sa 9 million viewers natin, maraming salamat sa pagdalaw nyo ulit dito. Ayan. Open po rito. Yun yung una kasi pagkain ng banana kaysa sa WhatsApp mo kaysa. Oo nga. Madami siya ng padami. O, ito ngayon, didikita ko naman to. Dadami na naman yung banana niya. Pero yung WhatsApp niya po, 400 pa lang. Ayan guys, support natin si Ma'am Paisa. Kasi si Ma'am Paisa yung pinaka-sexy sa Team Maliw-Mali. O, diba? Ay, sorry. Wapa ka natin. O, diba? Bahay sa loob, dayatari. Ano yung dayatari? Ay, may na ako. Bisaya kasi ako eh. Lunggo ko. Ayan, namagyat sila sa dog. Ayan. Ayan, shoutout sa'yo, Brad. Ay, baka iba to. Handa ko na, baka ikik. Baka ano. What, Brad? Ilalabas ko ba, Brad? Takot ako ha. Inuuna. Shoutout sa inyo dyan. Shoutout Kamsat Carmen. Shoutout Lutz Malapto lang. Shoutout sa baba dyan kay Kuya Jay, kay Nelson Ramos. Skylab, shoutout. Mainit na. Ayun, tapos na yung ano. Ayun, tama-tama. Tapos na LS ko? Grabe naman. Hindi, yung ano nyo? Ano mag-end na ba tayo? Grabe naman. Kaakit ko lang eh. Hindi, lang ako kung mag-end na ba. Kasi kakarating ko na rin eh. Aba. Huwag mo accept ang isang ading kasi tutulugan ka lang din yan sa taas. Hindi, dito na galing yung preload. Kanina pa dyan eh. Kasi, hindi, tanong ko kasi Lord Salvi kung ano magandang gawin doon. Bakit hindi naman sa kanya, Lord? Para mag-isip sila. Kasi tulog yan eh. Si Ma'am Zelda. Kasi hindi siya makapasok doon, upgrade yung ano sa ano niya. Sa yung? LS. Di ba gumawa siya ng account? Gumawa siya ng account para doon kasi naubos yung oras ng ibang ano niya. Gumawa siya ng ninja para sa account niya. Pag pinasok na, hindi papasok. Nakalagay doon, upgrade. Upgrade? Nawala yung mute, di ba? Ay, nakamute kanina yun ah. Upgrade nakalagay. Hindi siya makapasok. Talaga? Ba't ako naman ano? Limang account ata ginagamit ko. Kapalit-palit. 3 pala. Tapos pag ipasok niya na, hindi siya nawawala. Ano? Parang nawawala. Mahirap nga eh. Hindi ko mag-get. Dapat ka magsalita si Ma'am Nels eh. Ma'am Nels, salita ha? Hindi kayo magsalita. Si Ma'am Carmen to eh. Diyan na katabi ni si Ma'am Nelda din eh. Ay, sorry naman. Shout out. Sorry. Patay tayo. Baliw ko talaga Nels. Ay, galing ng banana ni Paisa oh. Parang kalahati ng ano na. May balat na. Balatan yung kalahati ah. Nakalimutan ko magkasama nga pala sa sambahin. Oo. Ma'am Nels. Ma'am Carmen. Hindi, pwede naman siya mag-direct live. Ayan, shoutout sa 9 million viewers natin dyan. Ma'am, pwede sa Dubai. Mas malaki nga yung bigay pagka-direct. WH. Oo. Hindi kasi accept sa team kung hindi ka maliw. Oo, tama ka, Preload. Kaya kapag ka maliw ka, marunong ka umiyak. Marunong ka tumawa.
Marunong ka rin minsan ngumiti. Pero karamihan pag mali, ano yan eh, tawa at saka Iyak. tawa lang. Ha? Tawak tsaka iyak. Oh, tawa at saka iyak. Dapat sabay, Ano di ba? nakita ko sa balita doon, no? Ha? Dapat sabay. Oo. Oh. Shout out boss Sally. Dito naman si dito naman si Laz sa Maldita. Di ba ka na sa LS mo? Doon ako naka-BJ lang kasi sa trabaho pa ako eh. Basher ko yan. Basher ko yan, maldita na yan. Elongo from the Vlogger. Ayan, maraming salamat sa Lods Elongo from the Vlogger. Nakita doon kanina Lods sa Elongo from the sa lives ni Lods Nelson Ramos. Sampalin mo pre Lods para magising. Ayan. Salamat sila, wala ko sa taas. Pag mali, more tawa at iyak. Ayan, wala ka pa ng jacket. Dali lang Lods. Ano, ha? Aking kababayan to nga Ilonggo to. Saan ka sa Ilonggo Lods Ilonggo? Ay, dyan ka sa Iloilo. Nungguman ko. Ano mo na balaan niya Ilonggo? Yan, padikit naman sa inyong mga idol. Ayun, sige, baba mo Lods sa inyong bahay. Tapos palitan ko na si Ma'am Paiza. Tapos ng dikit. Para madikitan. Ayan. Baba mo na yung bahay mo para maipin natin Lods Prompty. Kasi kanina sa live ni Pre Lods Nelson na doon ka rin eh. Kaya nag-ayuda ako dun. Iloilo City to. Ayun, sa Iloilo man ko. Grabe, let's Pero ano ko, pero... Ha? Yung sounds na ginagamit ko dati, yung matagal na, bago yung ginagamit natin ngayon. Hinabol pa rin ako ng strike, 2. December 6 pa, ngayon lang inano sa akin yung yung audio claim. Strike talaga? Hindi, audio claim lang. Mamamute naman. Maria, mga shout out. Mamute naman. Kaya lang, ang tagal na eh. December 6 na eh. Oo. Ganon talaga. Ako nakita ko nga dati doon eh. Mayroon akong video nga na ganon. Baka habulin tayo nito. Pero wala pa eh. Pumunta sa akin yan kanina, yung may-ari niyan. Niloloko ko nga eh. Nagpapasalamat nga kasi siyempre naka-play eh. Playlist kasi eh. Oo. Kahit download yan, mag-a-appear pa rin sa kanya, di ba? Ano na? Kahit download yan, mag-a-appear pa rin sa kanya. Hindi. Pag dinownload mo, wala na siyang pakinabang doon. Oo. Kaya hindi ko dinownload eh. Kaya ako hindi ko din-download eh, piniplay ko lang. Ayan, shoutout Maria 143 Vlog. Yeah, Maria, magandang shoutout. Yan man paisa, nakaraming dikit na ako sa'yo. Yan. Akala ko nga si iSense yung nag-strike, nag-CPR sa akin. Ano sabi niya? Tapos pagtingin ko, kasi di ba, binibiro ko kanina, sabi ko, baka huwag mo akong CPR ginaganon ko. Tapos pagtapos ng LS, may CPR ko, dalawang kanta. Tapos tingnan ko yung date, yung date eh, December 6 pa eh, hindi kanya. Kailan ko lang ginamit yung niya eh. Ay, hindi yun. Diba? Hindi, yung ginagamit ko dati na yung madalas gamitin na ni Ray Mindanao, yun. Ayun. Tulog pa yan, wag mong gisingin. Ayun, Ate Carmen, Kuya Manap, Kuya Saldi, baka mag-back to 0 ako sa watch hour ko. Bakit? Let's see. Boss Saldi, I miss you. Bakit Ilongga Pobridan. Ayun guys, may nakapin pa ako si Lods Ilonggo, aking kababayan, taga Iloilo. Ako Lods, ako taga San Joaquin, Karaya ang akin hambal. Yan, may kailan shoutout Maria. Ayan. Sino yung mabak to zero na? Sa Lods Ilonggo? Ha? Sino yung mabak to zero yung WH? Si Lods J, sabi niya baka back to 0 ako. Sino? Si Lods J, Kuya J. Bakit naman? Hindi yan. Matawuran natapos yung WH niya? Your reaction video yung mga video ko doon. Okay na yan, Lods J.
Hindi yan magano. Bakit? Nauna natapos yung WH niya? Wala pa. Wala pa, konti naman WH niya. O ba't mag-back to zero WH niya? May ano? May CPR? Hindi, baka biro niya lang. Hindi, magbaba ng Oo, baba. Ayan. Ayun guys, may nakapin pa ko si Lods J. Maliit pa yung bahay niya. May anak ko mag-ayuda doon sa... Kain na ako. Gutom na ako. Sige, okay lang. Main ka muna. Ayun, Lods J. Hindi ko lang tanggalin yun, no? Makayuda nga Lods J. Kasi naka-ayuda na ako kanina sa'yo, yung sa live ni Lods Nelson. Doon ka kanina. Naka-delete ko yung mga video. Baka delete ko yung mga video ko. Huwag mo na delete, Lods. Bakit Ayan delete? naman. Hindi pa naman siya money. Video na ano yun. Nang? Baka Video sa video siguro ng video siguro ni Mariano G. Yan ba yung Bakit? hindi mo sabihin? Delete mo yung video ng ano? Ba't CPR ba siya? Wala naman. Alis na kasi sa Ay. Marination. Alis na ako sa Marination. Delete ko lahat ng video ko doon na reaction, sabi niya. Hide mo na lang. Hindi naman siya nag-ano. Hindi naman yun nag-ano. Bakit? May ano ka ba? Wala ka naman sigurong galit sa kanila para... Wala. Kung mag-alis ka lang dahil... Hindi, ang ano kasi ni Lods J, ang hinaing niya kasi, mayroon siyang premiere. Kumbaga, binaba niya doon sa live ni na live ni Lods Pelcap, sabi niya. Walang tapos? pumunta, dalawa lang daw pumunta. Kaya nga sabi ko, hindi siguro napansin, parang hindi nila binasa daw. Siyempre, normal naman yung nasasama din ang loob minsan natin kasi Marination din. Pero okay lang, Lods J, huwag mong i-delete. Huwag mong delete. I-hide mo na lang kung ano. Pero hanggat hindi ka money, hayaan mo lang kasi kung mataas ang bisayang yun. Saan mo na lang saan ka na lang mag-hide pagka na-money ka na. Huwag ka Lods, kasi magbabagsak talaga WH mo, sayang. Lumagsak sa zero yan, Lods. Bagsak yan. Dan na ako sa nakapin host. Maraming salamat sa inyo guys. Salamat sa inyo to. Bagal magbasa ng comment. Nagreklamo to. Sino yan? Si Maldita? Oo. Basher ko Yan, yan, part basher namin ko yan. guys. Miguel out shoutout sa inyo. Huwag mo na delete Lods J. Yan mo na. Huwag mo delete, Kaya sabi ko sa'yo, ikaw na lang mag-adjust. Problema yan. Yan talaga. Huwag mo delete, Lods. Hindi ka naman nila sa CPR, okay lang yan. Oo. Wala naman mag-ano sa'yo doon. Basta ikaw ay patuloy lang sa iyong ano. Ganun talaga yun. Ikaw na lang mag-adjust. May premiere pala siya, hindi siya napuntahan. Hindi siya nasuportahan. Oo. Di ba, madalas pa naman siya lagi nandoon, di ba, sa mga LS ng Oo. Tama ba? Normal naman talaga yan pagka Kaya ngayon sabi ko sa kanya kasi hindi sila nakapokus dun sa ano eh. Pamilyar Depende yung sa host pangalan kasi ni yun eh. Oo. Ha? Laki na pala na. Streaky na pala yung watch hour mo. Ang time na mag-ano ka. Nila, Pag delete mo yun, babagsak yun. Oo, bilis nga ng watch hour niyo. Solid din kasi si Lods J na ano talaga, nagsusupport sa Mariano. Ano nga ito? Papaulan minsan. Lods J, si Ma'am Paisa nga yung bahay niya nasa nasa 1.5 na pero yung watch hour niya 400 plus eh. Pero hindi naman sama-sama ang loob niya. Meron na Lods J. Dikit na ako sa nakapin nung isang taon pa, ayun. Sana all 1.5 na yung bahay, no? Ikaw na lang adjust Lods J. Kaya normal lang yan. Minsan nagkaroon tayo ng medyo... First time ba nangyari yun? Parang first time lang naman nangyari. Hindi naman dagi. Oo. Baka first time mo naman nangyari Lods J. Bawi na lang sa sunod. Oo. Pero pagka ganyan, Lods J, huwag masyadong kasi hindi naman sa hindi mo rin talaga kasi ang tawag dito? Paano bang sabihin to? Baka support. Kumbaga mahirap din kasi umasa ng ng full support tapos sabay
bigla kang Oo. may iwan sa ere, na akala mo ano. At saka kaya sabi ko nga, baka mamaya first time naman nangyari, baka ano lang, tawag ito, baka hindi lang nagkaunawaan doon sa pagpunta doon sa, Oo. sa premiere mo. Hindi, sa GC kasi siya eh. Member siya ng GC. Kaya medyo normal lang naman talaga yan. Magkasama Member loob. din siya ng GC, yun lang. Sa GC din daw siya. Medyo ano nga pagdating sa Comment niya na si kanina. Hmm. Okay lang yan, Lods. So, wag mo na delete, Lods, eh. Pinaghirapan mo rin yung video mo na yun, kahit sabihin mo na. Oo! Sayang naman. Sana all 3K. Oo nga ha, ako din masama loob ko pag di ako tinamsak ni Nilson. At tinihila ka talaga pa, Lods, si Ma'am Paisa. Kaya tayo, Lods. Mga Lods, kaya tayo. Ako naman mangiingit sa inyo. Kaya, tama-tama. Ako naman babawi kay Sir Nelson, mangiingit. Ayan, to, Ilonggo. Ayan, dyan nakapin yung bahay mo. Nag-ano nila dyan. Ayun, guys, support naman nyo guys yan. Ilan na babae niya? Hindi. Maliit pa yan sa Ilonggo. Nasa ano pa lang ito. Ilan? Sige, bigyan ko habang kumakain ako. Kaya lang mabagal ha. Sensya na. 200 sa 277. 277? Kanina ilan lang to. Ayan, nagluluto siya ng manok. Ayan. Yung pa-cham niya naluto, yun maliit yung video niya. Hintayin mo lang si Lods Saldi, magsusupport yan na Lods Toto. Aking kababayan na Ilonggo. Ay, alam mo naman yung mga Ilonggo, malambing yan. Malambing ang mga Ilonggo. Balaan nyo lang. Uwitin natin na kahit mga 290 ticket. Oh. Mga pinalanggaon. Mga pinalanggaon ang mga... Nako, Ma'am Paisa, full pack support, idol Toto. Kung bigyan ako ng strike, hindi yan Lods J. Hindi, malabo yun. Hindi nag-ano ang Mardi. Hindi nag-strike ang Mardi. Hindi, parang advance lang naman ano nila. Hindi nag-strike ang Mardi. Lalo, wala ka namang ginawa sa kanila eh. Hindi nag-strike ang Mardi. Full pack support Toto. Nako, Ma'am Paisa, ako lagi nauna sa upload mo. Huwag ka nga. Kung may gagawin ka sa kanila, yun lang. Sa'yo, Nelson. Nakakabawas ka ng packs ko. Aba, wow. Ay, pats ko pala. Ay, sana. Pats. Kung may ginawa ka sa kanila, Sir, Lord, sa Saldi, Mardi, yun lang. Pero kung wala ka namang ginawa eh, okay lang yan. Ngagin ba tuloy? Marami gid nga salamat Toto. God bless. Welcome sa imo Toto nga Ilonggo Promote. Ay, damo kami din nga Ilonggo to sa Middle East. Paano mo nabalaan nga Ilonggo ko? Siguro sa pananamit. Ganun yun. Pero salita namin Lods ayan si Lods Saldi. And boss, Ilonggo Tamsak. boss, ayan, eto. Po, boss. Ayan, nasa bahay mo na ako, boss. Yan mag-ayuda yun si Lods Saldi. Pagwitin natin kahit 290. Ayan, boss. Baga lang kasi kumakain ako. Tayo mo lang yung boss. Kumakain siya. Kumakain din siya. Nagluto ako ng garlic rice. O, di ba? Sarap ng garlic rice niya for Lods. Gusto ko yan. Ari ko sa Japan, grabe. Ari ko sa Japan to. Hindi na pala ako mangiinggit. Lugi ako sa, tayo sa Nelson. Ari mako dito sa sa Saudi. Karing kay hindi magitan to kalamig di. Kaya tayo, Lord Falcon. Kaya tayo, Lods. Indomie. Ayan, sige, Lakas salamat ang loob. sa Lods. Ang lakas ang loob sabi na mangiinggit eh. mo. Siyempre, Lods, mag-iinggit yan eh. Nagutom ako na yan. Harang tamsak, dikit ako. Wow, oo, sarap nun, pre Lods. Malamig ngayon yung gusto ko yung pag malamig yung panahon nung sa Manila ako dati. Alam mo yung paborito ko? Magluto ako ng tuyo. Noodles, yung muulan, tapos kanin na sinangga. Ayan, Lods Falcon, ito, ganito. Ay, wow! Sarap nga! Ay, nako. Tapos sabay sabay itlog. Lods, sabay itlog. Itlog ba? Ito. Tapos noodles, no? Noodles ba? Noodles? Alam Ito, mo, jacket noodles? ka ng Lods? Tapos,
Tapos may noodles pa. Ay, ayan guys, may nakapin pa ako. Ayan, maraming salamat. May jacket ka na akong bangot mo. Jacket ko. Ayan, maraming salamat. Ayan. Ako ang bangungot mo. Sa'yo din yan, Lods. Time manap mamaya na. Ayun, time manap. Ayan, sige. Ay, no. Dira man ko halin sang una to sa Riyadh sa Aramco. Ay wow, sana all sa Aramco galing. Wow. Pagka Saudi Aramco kasi. Hindi, mga Saudi Aramco subcon lang naman kasi. Oo. Ito ngayon ako Pero sa ano, Damam. Ito si Lord standard- Saldi, nasa Damam din po yan. Tapos si May- Lord may Manat standard Dulang kapag nasa nasa ano Kuwait. Oh, sa Aramco. Yun, Nelson, salamat. Sabi niya, sa Mardi tuloy pa rin support ako kahit silent viewers lang ako. Saka sa team, new team, mali-mali. Pero doon sa mga dati ko ka-team, pasensya na, hindi nila ako makikita. Ayan. Sige, let's stay. Naintindihan ka po namin. Ayan, maraming Ayun na, salamat sa support sa team. Ilonggo, nasa bahay mo rin ako, Ilonggo. Pasok ko lang dito sa mga live po namin. Hello, Saldi. Basta team Maliw-Maliw, nandiyan kami nakasupport lagi din. Ay kami mga Di na ako silent magbakas. supporter din ng Mardi Nation. Sabi mo kay Longgo, di na ako magbakas ha. Sino nahulog? Nagutom tuloy ako kanina. Ako pa pinag-isipan kung kakain ako. Ano hindi. Ayun, Paisa. Ay, Ma'am Pites. Ma'am Pais. Magbawas ka ng pats mo. So, Nelson, salamat. Gid, sabi ni Ilonggo Vlog. Maraming salamat daw sa Nelson. Miguel Al, shout out Kuya Jay. Miguel Al, shout out Ilongga. Toto, Kuya Jay, salamat po. Ayan. Maraming salamat daw sa Lods Day. Sensya na kayo guys, mga Ilonggo panalita. Trust ko na lang siya. Ay, Ilonggo rin pala si Kuya Jay. Ito, Lods Ilonggo. Salita mo na, ano mo na sila ng Tagalog. Ayan. Para ano. Ilonggo rin pala si Toto Kuya kasi Jay. ang tawagan si Ilonggo. Ha? Di si Lods Day, ano yan, Kabalin. Kumbaga, kababayan ni Lods Nelson yan. Ay, Pampangan. ano tawag nito? Kabaryo. Pampangan. Kabarangay. Shoutout to all Maliw-Maliw. Ay, maraming salamat sa pa-shoutout mo. Ako ang bangungot mo. Sana all. It should have been somebody like that. Nalaglag ako. Sino ba yung bangungot? Carmen. Kung gusto Si Melvin ba yan? Nalalaglag ka ulit. Ha? Adrian Broner did. Si Melvin ba May yan? binaba Bangungot? sila sa video. Tingnan ko nga. But every time he lost, he had a huge check for the CBEO. effort. Now we clearly seen that Gary Russell A premiere. was injured in the fight against Marco Mateo, injured his right shoulder. Right after he hit Mga tinambahay nila sa with CBEO. a jab, he Ayan, sige Lods. Tamsakan ko premiere mo. Digitan ko na rin. Malaki na rin bahay mo. Ayan, hindi ko natanggalin yung nakapin dyan. Ayan. Ayuda Program Anlilapagan. Ayun guys, mayroong binabaz yan, no? Si Lods, ano? CBGO. Ayan. Yan pa guys, may premiere siya. Patamsakan naman natin. Ayuda Program Anlilapagan din. Ayan. Panoorin ko nga yung video mo na lang. Nabigyan mo lang ito ng 5. Okay. Para sa mga OFW, dapat hawak mo ang passport mo. Ay, kay Ma'am Paisa pala to. Ano ba yan? Iba na basa ko. Harang ulit, sabi ni Ma'am Carmen. Maraming salamat sa Ma'am Carmen. Si Ma'am Carmen din natutulog pa kasi nga ayun. Mabagal kasi kami dumikit logs, ano? CBO. Kasi nag-play kami ng mga video. Harangan mo na ata, sayang harang eh. Oo, parangan ko na. Paharang na ako. Bahay, baba, dikit ako. Ayan. Ayan, Lods, ano, Lods, yan, Ilonggo from Dan sa nakapinya. Maraming salamat sa Lods. Ayan guys, dikitan nyo yung binaba ni Lods, ano? Lods, CB, ano ba po natin ito? Japan din. Japan din siya.
Ayan, may premiere din siya guys, live lapagan. Ayan, ano ko na kanyang video. Okay na. Ayaw daw prob. Wala na. Dapat ang video. Ito na ako sa short. Ayan, pangatlong dikit, ano? Aba, kung hindi nyo ako kami Ilonggo. didikitan, magsisisi kayo. Ang banana nyo bukas, anana na. Ayan. Anana na. Ayan, baba mo rin sa'yo, Frelas. Ayan, para madikitan din ni CBGEU. Hindi ka patulog, nak. Ayan. Full pack, support sa mga nakapin nyo. Ayan. Yan, maraming salamat sa Lord sa from D, ang mga kababayan. Dan dikit sa iyo, Mami at Carmen. Ayan. Pagkala ko sa mga video nyo. Sibigaw. Sabigaw ko. Sibigaw po. Ano yun? Salamat, Nak. Ayan, maraming salamat sa 6 million viewers natin yan, guys. Yung guys, supportaran naman natin yung nakapin, yung aking kaprobinsya. Ang aking kaprobinsya. Kami po yung nasakupan ng Panay Island. Yun. Sibigaw pala ang basa. Sibigaw. Sibigaw po. Ayan, Sibigaw. Parang ako yan, yung batugan ko, ganyan. May talong pa akong banana. Sige, Perelos. Pwede matikman yung talong mo na may banana. Yung kalahati, dilaw. Yung kalahati, violet. Ayan. Ayan, binabati siya ako ang bangungot mo. Ayan, sige. You'll be here, Jing Vlog. Ayan, Ma'am Jing. Miguel, shoutout sa'yo. Welcome sa live stream ni Lawin English shirt. Welcome pa rito, Ma'am Jing. Isang magandang pagbalakpak sa'yo. Ayun, Ma'am Dangs. Ayun, nagpapula si Ma'am Dangs. Ayun, Ma'am Dangs, tuod gidra, Ma'am Dangs. Naglupad na nga pula-pula mo karaman. Ay, man. Ayan, si Ma'am Dangs ay taga isang lingwahe ko lang si Ma'am Dangs. Ayan, taga Karaya kami, Karaya. Rapit naman, taga Antiki naman. Marami raket nga salamat kanimo, Ma'am Dang. Sa pag-share kang imo, pag-share ng blessings mo. Yan, maraming salamat sa pag-share ng blessings mo. Karaya. Yan, Sibigaw. Yan, nasa bahay mo ka Sibigaw. Yan, salamat sa Panty Boss. Ayan. Yan, maraming salamat sa Ma'am Dang. Ma'am Dambay. Ay, ambot. Katikalon sa imo, boss. Hindi man, uy. Ay, damo gridi. Ayan, sige, ma'am. Damo gridi mga ilonggos. Ba't mo damo nga salamat sa Ma'am Dang, ha? Damo nga salamat sa imo pag-share sa mga blessings. You're welcome, kabayan. Ayan. Ayan, guys, may binaba din si, Bakit malaki pa yung palipad mo kay Perlas? Kay Los Nelson. Ay, nago. Ayan. Bicolana, Tamsak Host. Ayan. Palablab sa akon. Sige, Ma'am Jing. Ayan, lablabin natin yan sa'yo. Saan ba binaba ni ako ang bangungot? Bahay. Okay. Nahihilaw na ako. Pasensya na ko, guys. Mahilang yung kalaban. Ayun.
Ka-TDS, WCS, Walk at Will. Ano yun, Ma'am Dang? Ay, magandang shoutout sa 8 million viewers natin. Parang ano yan ah, parang serial na, ano yan ah, parang ano, Serial activation number key lang ano yan, Windows ah. Windows? Share mo, Ma'am Dang, sa ano na yung ano, yung key ng yung Windows. Ayan, ako kay Bangungot. Ayan. Let's Melvin pala to. Ayan, Let's Melvin. Ayan. Okay na, Let's Melvin. Nakadikit lang. Ayun guys, may binabasi ako Bangungot. Hindi kita nyo yan. Dan plug sa pa. Ayan po. Kalit pa rin yung bahay niya. Madam Jing, nasa bahay mo, Madam Jing? Ayan. Ayan guys, nagbaba din si Lods Nelson. Ayan, pakidikit nyo guys. Babalikan kayo niya. Marami ding ano yan. Aling Saldi, shoutout. Baguio Market Tank House. Ayan. Shoutout Kabsat, Nelda. Ayan, hindi kita mo nakatalog. Kain po. Pasensya na kung nahuli. Dali lang, Ma'am Jing, kay dikitan taman ka. Ayan, Ma'am Dang, marakit nga salamat, Liwan, sa pag-share ng iyong mga blessing dyan. Bakit gano'n lumabas? Kanino yan, kay Melvin? Hindi. Oh, Kay Ma'am Jing. Kay Ma'am Jing? Okay naman ah. Premiere 11 hours. Melvin, TV Dan po sa'yo, sir. Ayan guys, maglablaban po kayo dyan guys. Ayan, Melvin, Ay, dito Lods, ko lang ididikit yung ano, TV yung lima, sinabi ko sa'yo kanina. Bigaw. Ayan, sapat si Ma'am Jinx. Oh, laki ng bahay ni Ma'am Jinx din. Ako ng balay magaling Ma'am Jinx. Jing Vlog, Dan po sa'yo, madam. Ayun guys, maglablaban po kayo dyan. Ayun guys, may nakapinin po ako. Maliit po yung bahay niya. Yan, i-priority muna natin si Longo from the Vlogger. Ayun, Ma'am Jinx. Dito na ako sa balay mo. May tayo. Tingnan natin mo. Balay. Oh, Balay. Balay. Kain, Lods. Baguio Marky. Dan sa nakapinhos, Longga. Baguio Market. Yan guys, may binaba silang mga link guys. Maglablaban muna kayo dyan guys. Habang kami... Sino si Baguio? Maglablaban ka dyan habang ako kumakain. Oo. Kain, Lods, manap. Sige lang, Lord Saldi. Ay, sauce eh. Ilonggo from... Ayan, Lods, huwag mo na ibaba yung bahay mo. Nakapin naman na. Lods sa Ilonggo. Kung muna babahin ka niya, ipapa natin, 290. Oo. 290 o kaya 300. Napalo kayo, nilapag yung LS mo sa kabila ha. Bawal yun. Ayan. Ano? Oo guys, huwag kayong maglapag ng LS mo. Baguio Market. Dami pong ads. Guys, mainit lang. Parang anak ko.
Ay, nakamute pala ako. Ayan guys, pasupport naman natin nakapin dyan. Mayroon kayong mga extrang banana dyan. Yung mga banana nyo dyan na hindi pa naman nabalatan. Iano nyo na, idikit nyo na. Bago mabalatan, dikit nyo muna. Ayan. Thanks! Ayan, maraming salamat sa lads. Welcome po. Ayan, si Ma'am Jing. Ma'am, palablab muna ako, boss. Wait, OTW sa nakapin. Ayan. Ayan, sige Ma'am Jing. Damog nga salamat sa pag-support man. Kaya madikit na ko sa imo. Ayan. Ayun, sa 8 million viewers natin dyan. Ma'am, ilang parang isang hilaan na lang. Ma'am G. $395. Yan, pag-waitin natin ng ano to. 3,395. 950. Ma'am G. Ayan guys, 6 million viewers in the Ask Miguel. Shoutout ulit sa inyo. Yan, Bagyo Mark, nasa bahay mo ako. Naglagas man na host 199 na lang. Oh. Ayun. Naglalagas na kaya Los Melvin, dapat wag mo nang mag-ano. Sayang na yung pangisda mo. Hindi, gamit siya ng ano. Arang, Minatan niya gamit niya eh. Main ba gamit mo? Main pa rin yan eh. Maraming salamat sa parang Ma'am Jing. Yan, Bagyo Market. Yan. Para isang ano na lang. Isang dikit na lang. GoPro Edition. Yan, ilang GoPro B-Vlogger. Ayan, lads, plugin. Iyadahan ka ni Ma'am Jing. Main niya rin yung ano niya, ginagamit niyang pamaba. Sino? Yung Luz Melvin? Melvin. O, isa lang kasi cellphone niya eh. Luz Melvin, Hindi, kanina gumawa ka nga ng ano mo, ng... Yun na lang, yung bangungot kanina, yun ang ninja niya eh. Oo, yun ninja mo, bangungot. Pero isang ano lang rin eh. Yun sa kanya yun eh. Ah. Taga diin ka, host. Ayun, taga... Ano ako, Ma'am Bagyo Marky. Taga... Iloilo, pero yung ano namin sa San Joaquin province namin. Karayaan ang salita namin, parang ano na kami sa Antique. Ilongga hair. Ayun, sa diin ka, Ma'am, ano? Sa diin ka sa Bong. Oh, damo galit yung mga akong taga, ano? Mga taga... Ay, ka-Ilongga. Maraming salamat. Damo nga salamat sa akong mga kababayan dira na nagkanto di sa akong live stream. Damo nga salamat sa inyo tanan. Pero ang manahambal kray pero kumaaman takin mag-Ilonggo. Taga Zamra ako, Loz. Ma'am, Bagyo Marky, sa din ka sa Lilo, yung iya. Germany house! Ay wow, sana ako sa Germany. Damo galit ang mga Ilonggo sa Germany. O gani, ang inyong lugar, Germany, kinisa mo. Ang mga balay-balay daw kulay pula. Oh. Yan, proud Ilonggo here, sabi ni Ma'am Jing. Ma'am Jing, sa din kay Moya, Ma'am Jing? Siguro sa ano kay Moya, sa Middle East, ano? O di kaya sa Italy. Oh. Mga bahay sa Germany, medyo mapula, puro adobe. No? Wow, maraming salamat sa inyo yung pagdalaw, yung mga aking mga kababayan dyan. Aking taga-Panay Island. Ayan. White ako, boss. Ayun. Sige sila, Lods Manap Dulang. Yun sa Kuwait din, si Manam Tunnel. Ayan. Magkalapit lang po tayo dito. Boundary na yung pagitan natin, Ma'am Jing. Ayan. Dito po ako sa Damam. Kasama ko po si Lods Saldi. Sa Damam din po yan. Si Lods Manap Dulang na sa Kuwait po yan.
From Carles Pit District. Ayun, sa Carles pala kayo, ma'am, ano? Sa Carles Pit District ko. Ako, originality from Sicogon Island. Siguro balaan mo. Kundiin ng Kaya Ilonggo, sa bahay mo ulit ako. isla, siguro balaan ko din ng banda na. Oo, alam ko, balaan ko na sa ma'am, ano? Alam ko na yan, ma'am, sa Carles. Ayun. Alam ko yun na yan. Naglagas si Ilonggo? Hmm? Naglagas si Ilonggo? Binirak, Tamsak. Maraming salamat sa Lutz Binirak. Ayan. Naglagas si Ilonggo? Baba, Ilan? ang ilang pangisda niya na ba to? Ang laki nang nawala sa kanya, oh. 280 na siya kanina eh. Ilan na? Binaba niya kasi yung bahay niya eh. Saan? Bakit? Baka bumaba siya sa iba. 280 na nga kanina yan. Nag 272 na naman siya, oh. Di ba pumasok siya dito, 277 siya? Oo, 277 nung pumasok. Wala, lagas siya, oh. Ang ilang ano niya na ba to? Baka hindi man lang siya nagpahinga. Sayang. Kanina din, ano rin yan kanina? Pahinga mo na, ano ko na kayong bahay niya. Baba mo muna. Sayang. Hayaan ko lang muna dyan. Akala ko pa naman Hindi, baba mo na muna. Tanggalin mo na sa pagkapin. Sayang, oh. Ang tamo, Alisin 270 ko na lang muna. siya, oh. Oo, 280 na siya kanina, eh. Kaya sabi ko nga, pag-guhitin natin siyang dalawang guhit, eh. Yung 280 to 290, gano'n. 273, bumalik siya ng 273. Pumasok siya dito, 277, Hindi, di Los, ba? pahingaan So, mo muna kasi. Oo. Lumagas ka 273 nga. 277 ka na nung pumasok to. Ganon. Sa akin din, Los, 219 kanina. Yung maglalagas kasi yan, Los, kasi pagka pinupursige mo talaga na ano. Hindi, hayaan ko na lang muna dyan sa kanya kasi malaki naman itong bahay. Hindi, palitan ko na lang sa kay Lods Melvin kaya muna. Sayang yung ano, Ayan. yung banana. Ayan, dito naman ako kay Lods, ano? Kay Yoda Program. Sibigaw. Kasi pagka maliit, yan, Melvin TV full pack, bro. Ayan, nagdidikit si Ma'am Jing sa'yo, Lods, ano? Ayan. Lods Melvin, kasi pagka, ano yon, malalagas din siya, sayang din. Meron naman tayo dadagdag. Ang kaso kasi, Meron kahit din. Baka idagdag malalagas natin din. yan, wala pang ilang Ma'am Jing, sige Ma'am Jing. oras yan, lagas agad, sayang. Hmm. Kasi nagbawas na eh. Yung katulad nung nakapin kanina kay Ilonggo, ano, nagbawas na eh. 280 plus na siya eh. 281 na nga yung bago ko magbukas ng plato eh. Kaya sabi ko nga, papag-uwitin natin hanggang 290. Nalagas 273 siya bumalik. Ayan no, sabi nga ni Kuya Jay, oh, Ma'am Jing. huwag nyo igala ang main nyo, gamitin nyo ninja nyo. Pagbaba ng bahay, tama yan. Para ano, Lagas para talaga yan. iwas lagas. Los Jay, baba mo rin sa'yo, Los. Baka para madikit. Yung kay Ilonggo, yun din ang main niya, di ba? Ma'am Pinababa Jing, dito niya. ako yung sa ano mo. Sa bahay mo. Oh, yun din yung main niya, oh. Minsan na guys, mabagal kasi kami dumikit kasi nga pinapanood namin yung video. Pag nagsimula na maglagas, tigil muna kasi sayang lang. Kahit magdikit tayo Melvin, gawa ka ng talaga. isang ninja na gamitin mo lagi kahit saan ka pumunta pero ibaba mo ng main. Oo. Oh, wag mo na ibaba para iwas lagas. Ayan, Wag Baguio, mo Mark. muna Bahay mo ibalik ako. para Ayan. iwas lagas mga bro. Wag muna kayo magbalik, lads. Kahit ako nga pagka nagdikit ako sa cellphone ko, nalagasan din nga ako Kahit ano ko. Ako, lagas ako ah. Nalagas Pinayudahan ako kanina sa Kasi ano nung eh. nasa nalagas po. Kaya nga kahit sa cellphone ka na ano pa rin siya. Tapos manood bago dikit mga palangga. Oo. Kasi pagka dikit ka agad yon, wala din, useless din.
laki din ang laga sa akin. Naayudahan na ako kanina kay Ma'am Shea I miss you, Pang. 1,200 na ako eh. Lagas ako ng Ilan nalagas sa'yo? siyam. Lagas ako siyam. Panurin ko lang. May ano lang yan meron pang kasunod yan. Baka bumagsak ng 1 ulit yan. 180. Ayan, Lods, sa Baguio Marquee. Yan, din ako sa'yo. Pagkatapos ulit. Nasa bahay mo ako, Baguio Market. Yung gamit ko ngayon, Ninja yan. Din nagbabahay ng main ko. Ayun. Oo, yun yung tama yung Lods eh. Ay, Lods, sa Melvin kasi, wala siyang isa lang Tapos nagbabalik ka agad siguro siya. Huwag ka muna magbalik, Lods Melvin, kasi maliit pa naman yung bahay mo. Ayan. Okay lang kung malaki yung bahay mo, hindi mo ramdam yung niya eh. Paglagas niya. Ilongga to, di ba di ba? Si Baguio Market, di ba? Ilongga Along din. Sa Germany siya. Germany naman. Salamat mga host. Ako mula nung hindi ako ginala yung main ko, hindi masyado tama yan, Lods Day. Kasi ako hindi ko rin ginagala yung main ko. Nung ginamit ko nga, nalaglagas pa eh. Pero hindi naman Ganda pala pang vlog ng ng GoPro. Marites, harang. Maraming salamat sa iyo, Lods. Baguio Market. Mahali kasi ang GoPro. Ayan, palit muna tayo. Sigurado to sa akin maglalagas dito. Yan, 6 million viewers in the house. Bigla shoutout sa inyo dyan, guys. Ayan, kahit maka 3 hours na ako, may nasa pa tayo. Melvin, pang 200 to mo. Nasa 20, may 25 minutes pa naman tayo. Kaya pa naman. Pero pag nag-comment ako sa ibang, kahit wala na music, kahit may background lang. Ayan Lods Melvin, wag mo na Nakalive din si Maria. Naka-live. Nagkaroon ako nagtamsak na ako ng iba. Ayun, dito na ako kay Ma'am Baguio ulit. Tapos sunod si Ma'am G. Go Pro Edition. Bibili ka na rin ng Jing, Vlog Dance Okli, harang ulit. Ay, maraming salamat sa para Ma'am Jing. Bibili ka na rin ng GoPro niya sa susunod, Lods. Pang vlog. Vlogag. Kasi kailangan ko bumili eh. Malay mo dyan magiging tayo. Diba? Parang yung magmumotor. Sana all may pambili. Hindi naman. Lupit talaga ng kaibigan natin si Manap. Pero mo, nakailang D8 ka na, Lods? 3? Dalawa. Pinamimigay niya lang yun. Malupit yan eh. Tapos na pa yung ngayon, Nakita mo, di ba, naka-gimbal siya, di ba? Nung nagkita-kita sila. Ibili pa ng GoPro yan. GoPro Doon ngayon na kay Maria yun. Doon na kay Maria yun. Doon na kay Maria, kay Ma'am Carmen. Ay, kay Ma'am Nilda pala. Kay Ma'am Baguio Marquee, yan. Tapos sa'yo, Ma'am Jing. Sunod na ako sa'yo. Sana all may pang GoPro. Kay Sibugaw. Bili ng GoPro yan, kay Lods Manap, bago mo Na mo na yan, Lods Manap, na search, mo na yan? Okay na yan? Yung sabi ko, yung GoPro mo, di ba soundproofing yun? Ay, soundproofing. Waterproof pala? Soundproofing? Hindi, waterproof.
Lods Jing, salamat sa support sa Manala. Yung sabi mo na bibilin mo, yung GoPro ba yun? Yung tulad yung ginagamit nila, no? Yung maliit. Ano yun? Yung May ginagamit si sinasabi mo? Mariano GTV, di ba? Nakita mo yun? Osmo. Hindi GoPro yun. Ano yun? Ah, Osmo Osmo. pala yung sabi mo, Lods. Osmo. Osmo, yun, maliit di ba, na sabi par. mo? Parang maliit siya na ano. Magkapresyo lang yun. GoPro. Tsaka yung Ha? Osmo. Magkapresyo lang. Yung kapresyo. Halos. Presyo na One- sila. 100 dito 140 magkapresyo. plus yung ano, yung Osmo na yun. Ba? Yung may Di higit 20,000 yung Lods Manap. 100 yun sa oh, 15, di ba? 20,000. Mga 20,000 konti. Oh, 20,000. Oh, dito sa ating mga 160. Yan kaya. Yung Hero 10, yung ano, yung Hero 10, Hero ba? Yung tawag sa GoPro? Si Lods Saldi, Ah, medyo ano may ano yan eh. 140. Kasi hindi ako mahal. Hero 10 ata yan? At bibiliin ko ano, Ari ko dito balay mo. ang bibiliin ko ano, drone. So, Ayan, Ma'am ganda Jing, yung drone. maraming salamat. Ayan, Ma'am Jing, siguro Ang ano mamigay ko kasi na sa tayo drone, kasi- parang ano siya, kailangan mo pa i-register doon sa atin. Ha? Parang ganun nga yun. Parang ganun nga ata yan, yung drone. Hindi naman. Kailangan mo Black 10 edition na GoPro, Black 10 edition. Saan na bahay naman? Tamsak sa premiere mo. Sige, maraming salamat sa Ma'am Jing. Kay DJ Bumbong pala yan. Saan na bahay, Ma'am Jing? Wala naman. medyo may pagkamahal yung ano, ano yung Ma'am Jing, pinutin mo lang Lods Manap, parang main niya yung nagamit niya. Ang ano sa GoPro kasi marami accessories, kaya mas mapapamahal ka pa lalo. Naman sa Marami Osmo ka, naman. Pre Lods, maraming salamat sa ka-BGBG. ano lang kailangan sa Osmo Maganda. para ano, 'di ba? Kukunin mo lang Ayun, sabi ni ah, Ma'am Markia, memory. maganda pag GoPro host kasi pwede mo siya i-transfer agad phone application ng GoPro. Ang hayaan mo siya mag-edit ng videos mo. Ay, ganun ba yun? GoPro 10 na yan, tsaka yung ano eh. GoPro 10 nga, meron akong nakita 140 dinar dito. Mga 20,000 yun. Saan na bahay ni Ma'am Jing? Masakit. Wala. Ano naman ko? Ma'am Jing, dito. Pero kagandahan ng GoPro, kagandahan ng Minimum, Jing, naman. GoPro, just in case na magmotor ka, pwede mo siyang gamitin. Oo. Kasi lagay mo na sa ulo mo, di ba? Hindi, bibilihan mo na siya ng pang ano doon sa, ano, parang sa bibig mo. Ano? Mount ang tawag doon, Ma'am. Mounting. Ano, yung Ah, yung tawag doon. Oh, mount nga. Parang ano, holder niya. Mount ang tawag. Holder. dito na kay Ma'am Sana Jing. all, di ba? Ma'am, Pre-Lods, maraming salamat Ma'am Blazy. Kagandahan ng mga may GoPro ka, kahit saan ka pupunta, di ba, mahilig tayo magmotor. Oo. Yun ang ginagamit kasi ng nagmumotor eh. Ganon din nata yung ano. Oo. Ganon din naman yung ano, yung Osmo. Smo. Okay din yung Osmo. Kasi ang Osmo, may stabilizer na siya. Oh, Kaya lumilingon sa kabila, lingon kanan, lingon. Hindi, ano yun. Hindi stabilizer ang tawag doon. Rotate yun. Ang stabilizer siya sabi, yung kahit na, yung alam mo yung ano ng gimbal? Alam mo yung function ng gimbal? Yung ginaganon-ganon mo, sabi mo, oh, naka-steady na siya, Oo, di ba? ganun nakita ko yung meron Ganun ako yung nakita, ano, ganun. yun yung ano ng Osmo. Kahit na ganon-ganon mo siya, isa pa rin ang direction ng ano niya, nakatapat pa rin kung naka-on yung ano niya, Video. nakatapat pa rin sa'yo. O yung capture niya. Oh, Parang yung yung maliit, ano niya. parang toothbrush naman kasi yung ulo nito. Maliit na. Wow, Yung sana all, automatic. Ma'am Baguio Marte, ano? Meron daw siya dalawa, 7.9 tsaka 10. Oo. 7, 9, tapos 10. Ay, si Ma'am ano, sa ano yun eh, sa Germany. Ay, iba Sana talaga all. sa Germany. Ah, Ang kapit ng Germany. Kopak Pro, Kalimbang All. Ayan. Meron ako dito, Hero Black. 7, 7, tapos 9, tapos 10. 7, 9. Ibig sabihin, tatlong model meron siya. ipalaro mo na yan. Tama na rin lahat, Ipalaro mo sa kaso- channel mo. Ipalaro mo sa 7, yung channel mo kung ano, yung okay pa. Ipalupadana Ma'am Magyo. Ipalupadana. Nasa Germany naman siya. Paano niya ipapadala? Oo. At mahal ano pa, ko lang, mas ano,
Mas mahal pa ang shipping ata yan pagka kaysa doon sa binili. Yun lang. Hindi mo shipping. Bakit Mabigyan ba kasi yan? bilhin sa atin. Ha? Merry Christmas po sa lahat. Ay, Ma'am Jean, ito sa bahay, ma'am. Yan. Oo. Baka pumayag yan si Ma'am Baguio tapos sabay-sabihin sa'yo manap. O sige, ikaw na sumagot ng shipping. Times 3 yung Mahal presyo. yung shipping nun eh. Germany yun eh. Hindi naman siguro. Di, alam mo ba yung price ng Hero 10? Ano Hero ba tayo? Nakalimutan ko, Hero ba? Na 10? Yung husband ko kasi photography, so Ano? may drone na rin siya, di Mavic Mini Air, at saka yung DPB. Ay, wow. Sana all. Pagka medyo sumikat na kami, mama, na mabili na kami ng drone. Oh, di ba? Pero ako talaga, Palipat. drone ang as pang Drone. Pero may license yata yung pag gumawa ka nun, no? Kaya kuha naman ng license. Parang Depende sa narinig ko parang sa Pilipinas ata, kailangan i-register yan. Depende sa sa model syempre. Kapag yung model mo yung tawag ito, talagang mataas na masyado Problem yung pag kaya hindi pwede ang battery. Ayun lang. Depende sa model ba? Depende sa model yun. Pero May pagka kung model mo talagang ako si Falcon, bili ako ng yung Osmo na yun. Maliit lang para hindi magalaw siya yung video mo. Oo nga. Pagka medyo maluwag-luwag tayo, lads man. Baka maabot. Ano yan, siguro ma'am, pwede yan hindi lang pwedeng air cargo. Si cargo pwede po yan battery. Wala Pwede pong yung problema battery sa body cargo. cam. Medyo matagal nga lang. Ang kagandahan ng Osmo kasi maliit lang siya, magaan. Hindi ka mangalalay kasi magaan lang yun eh. Yung tinahawak-hawak ni Mariano, di ba? Ano yun eh? O yun yung ginagamit nila Mariano sa pagbibideo nila. Oo. Depende naman depende naman sa sa drone kasi kapag di ba, ginamit mo yung drone doon sa merong parang kumbaga merong military airspace doon sa atin, sa lugar natin. Bawal. Bawal. Syempre. Pero kung sa probinsya lang yan, wala namang ganong klaseng sa probinsya nyo, okay lang yun. Walang sa atin pa, luwag-luwag sa atin. Bayaw ko, may ganyan ang bayaw ko. Kaya sabi ko nga, gusto ko yung drone eh. Wala naman lisensya eh. Labas-pasok na nga sa Pinas tapos Macau. Oo. Sana all lahat may pambili. Yan nga, lads. Dito sa KSA yan, kailangan talagang i-register pag bumili ka ng Hindi po pwedeng tapos gagamitin mo ng wala. Take down yan. Matik. Pagsak. Kahit dito nga bumili ka ng airgun, hindi ka makabili. Hindi. Sa Pilipinas, walang problema bumili ka ng airgun, di ba? Oo, dito. Kailangan sa talaga, may employer mo bibili. Samantalang tatay ko dati, 2 airgun. Ma'am Jing, Hindi ko makita yung bahay ni Dati, Ma'am Jing. Ano ba bahay ni Ma'am Jing? Hindi, pindutin mo lang yung niya, Lods, yung pangalan niya. Ikaw lang, ako hindi. Report lang ang pwede sa akin. Ay, meron nga. Oh? Sorry naman. Sorry na. Ayan, Ma'am Jing, nasa bahay mo. Si Baguio na lang. Ayan, si Lods, sana yun. Yan, Ma'am Jing, nasa bahay mo ako yan. Pagkain ng Pinoy. Ayan, Pinoy breakfast. Ayan. Kaya ako pa hinahanap bahay ni Ma'am Jing, hindi ko man lang makita. Ayan, binaba na tuloy. Ayan. Sorry naman po. Ayan, dito na ako kaya, no? Kay si Biga. 3 kasi ito sila eh. And guys, may nakapin ako yun. Dahan nyo naman si Lods. Yung kasi naka-dikit na rin lahat ang mga ko dyan. Sabi ni Kuya Jay, sana all may pambili, di ba? Yan, Wala parang naman hindi ba yung bahay niya? Si Bigaw? Wala naman tayong pambili kaso gusto natin maganda yung mga video. Ang editing kasi importante dyan din eh, no? Bakit? Kahit hindi Magapat- naman. Hindi. Mas maganda nga, normal na mga vlog lang, yung mga... Kapag once na nag-ano ka na ng mga gamit, dapat aralin mo na sunod editing. Hindi mo pwedeng ganda-ganda ng gadget mo tapos hindi ka man na nagkaroon ng editing. Sayang yung gamit mo. Kasi sayang yung effects ng gamit. Oo.
Ang daming Hindi, pa-edit mo na lang panggagawin. kung medyo ano. Hindi, yung ang magandang pag-i-edit naman kasi yung parang mga normal lang, doon lang sa ano. Hindi na masyadong maraming pang effect. Kuya Jay, bahay mo. Ayan, Lods Jay, baba mo yung bahay mo para mayuda si Ma'am Jing. Hindi, nakabase kasi yung ano kung papasinin mo yung mga vlogger tsaka yung mga ano, nakabase lahat sa ganda ng pagkaka-edit. Effects, yung tamang timing ng mga ano. Kaya, kumbaga, tumatatak sa isip ng mga viewers, astig naman ito. Kaya, iba mo, pasinin mo, iba ginagaya nila yung ano. Parang ako, ayan, ginagaya ko yung ibang effects ng ibang mga YouTuber, ibang mga vlogger. Alam, Ma'am Jing, dito ulit sa bahay mo. Oo. Dapat Eh, matutunan mo. Si ano, maganda ata nakita ko magaling mag-edit, si ano, GTS ba yan? Si GP, ano yan? Yung babae? Sino? Yung MRD ano din? Ako nga, hindi marunong mag-edit. Ano yun? GTS? Yan. Aralin niyo yan, ma'am. Magaling mag-edit Ano, yun kahit pa paano, sayang. Pagka lalo mga upload, kasi may mga effects kang ilalagay, mga sound effects, yung mga, ano yun, clip na mga video, yung lalo yung uso-uso ngayon, yung mga meme. Ako, papatok. Patok. Pag-uwi ko na Pinas, mag-practice ako edit. Sakit. Parang ito, Ma'am Jing, ito, di ba, yung luto mo itong spaghetti, kita pa. Ayan. Ayan. Ito, nagpuspos ka ng lababo. Kunyari, nasabi mo, Ma'am Jing, eto, masarap to kasi luto ko, tapos sabi biglang lalabas yung bata, di nga, di ba? Dina-download ata yun eh. Yun ulit. Yung mga ganung Bata. effect. Yung mga, di nga. Free naman yun, nasa YT na rin yun, free naman yun. Pare na yun. Di nga. Ganon. Tapos may tawa ng tawa. Meron pa, di ba? Yung negro yung, oh my God! Gumaganon pa, di ba? Oh my God. Kumikita siguro yun, ano? Kumikita yun, ano? Hindi. Sila? Hindi. Kita mo yung Wala nag-viral na ang Carbaw, yung ginawang remix, yung bata. Ang Carbaw, nag-viral din yun eh. Hindi ko lang alam, hindi ko lang sigurado. Hindi nga ako marunong, Aralin nyo lang, ma'am. Tingnan nyo lang din po sa just YT. Kasi may tutorial naman ng YT. Diyan lang din ako natuto. Manood ko ng tutorial. Ako, marunong na ako konti kaso tinamad isang beses lang ako. Si Manop, dapat mag-aral ka niya kasi nagkapapano ka lalo ng GoPro. Kasi, di ba, nagmomotor ka tapos nag-GoPro ka. Hindi naman po pwedeng lahat ng video na kinuha ng GoPro mo sa habang nagmomotor sasalpak mo dun. Hindi. Di ba? Pangit naman kung basta kakat mo lang ng ganon. Siyempre, dapat yung pag kinat mo siya, may magandang may magandang dating. Oo nga, yan dapat paano yung pag ano nila na pag magpalit na sila, idugtong yung video. Parang hindi halata yung pinutong video. Ma'am Bagyo. Effect yan. Sigurado effect yan yung ginagamit eh. Meron dyan effect na hindi masyado halata. Mawala yung pagkano na. Kaya ako, hindi na ako bibili pala ng GoPro tsaka ng drone, kaliwali. Mag-edit pa Oo. I-edit ka pa niyan? Okay, huwag na. Hindi na tayo bibili. Hindi, at least yung asawa ni Baguio Marquez kasi yung husband niya, yun yung libangan talaga, photography. So, hindi ako naniniwala hindi marunong mag-edit yung asawa nito ni Ma'am Baguio Marquez kahit paano. At least marunong siya kahit paano. Photography yan, marunong. Tama ba, Ma'am Baguio? Hindi ako naniniwala hindi marunong siya. Hindi ako naniniwala ng Ma'am Baguio na hindi marunong. Magkaiba kasing trabaho ng editing sa magkaiba yan. Magkaiba. Kasi yung doon sa mga effect, yung editing ng doon sa photography. Siya yung taga-edit sa Minimum Bagyo.
Ayan, ma'am, ano, Baguio dito na. Dito liwat. Ari ko liwat yan. Ay, hindi kasi po pwedeng ang ano diyan kasi manap, hindi po pwedeng walang knowledge sa editing yung photographer o kaya yung videographer mo. Oo. Malabo mangyari yun. Kasi, unang-una, yung visual mo agad. DaVinci Resolve gamit niya pag nag-edit. DaVinci Resolve. Ginagamit ng anak ko yan minsan sa niya, sa eskwelahan. Kunyari, manap, pag ikaw hindi ka wala kang alam sa editing, paano mo makikita yung, kumbaga yung visual mo, yung, ito magandang caption to, ito magandang angulo to, ito maganda yung pag-aanuhan mo ng picture o no kaya video Doon sa clip. doon sa mga angulo. Oo. Pero doon sa mas mahirap ang editing ng vlog kaysa sa editing ng ng mga photographer. Pero mostly ng video ko, ako lang din may gawa. Mostly ang drone video. So, kasi pero magkaiba rin naman sa walang experience about editing. But dapat talaga kahit paano meron. Ano ka na lang, pero Simulan mo sa ano yan, sa intro. Sa intro nyo simulan. Doon magkano yung mga ano nyo yung mga tawag ito, mga imagination nyo Sa intro, doon nyo simulan. depende sa imagination paano mo pagandahin. Kaya nga. Imagination. Ang ganito pala, imagine ko, slap ko na to, ganun. Sampalin mo. Palin mo ito, ganito. Ayan. Pero tingnan mo yung mga yung mga hindi kasi ang tao kasi mas maganda yung may editing. May mga videos kasi minsan mga bagay, mga simpleng upload lang, yung mga biglang upload lang kasi. Kaibigan, sinong gumawa ng intro ni Kwan? Ni? Si Kwan. Ako rin. Ma'am Davey, ako rin gumawa nun. Pero mga intro lang yun na preload Hindi, tinanong ko lang naman. Yun pero lang ginagawa mo rin. Sinabi rin naman niya sa akin na ikaw ang gumawa. Kaso Walang akala yun, ko walang- dinay mo. Wala Pero maganda yung pagka Yung tugma-tugma sa cellphone lang rin tulad ng mga intro maganda rin ang mga. Pero kung titinan mo yon, kung hindi ka talaga ng editing, yung timing ng mahirapan labas ka ng mga picture, pag-adjust. ang pangit tingnan kapag kaya hindi ka talaga Pangit. Yun yung sinasabi Hindi sa ko. Kahit perfect simpleng na. edit lang. Pero dapat nakikita mo dun yung tamang timing ng pagpasok ng picture, ng welcome, ng subscribe, gano'n. Si magaling mag-edit kita mo si Lods OG. Yun. Ang magaling yun. Ano yun nagtututorial yun Yun talaga. Kita mo magano sa mga di ba? Nagtututorial Yun siya naman yung ginawa ng yung team nila na siya yata gumawa nila Ilongga. Yung nila. Si Random yun, Team magaling Siopaw? din yun. Si Random yun, magaling din Alam mo yun. yung gumawa ng ko ng intro ko? Man Ogay, si Lodsman. Si Random yun, magaling din sa Pinagawa ni editing. Lods Yuhan yun kay kay Lodsman. Si Lods Random Yuhan, magaling din mag-edit yun. Kita ko yung mga editing sa kay Mamilonga. Oo. Sa tao din kasi yun Sa imagination nga. Mataga siya. Tulad na yung sabi ni Falcon. Sabi, sa imagination mo paano mo Oo, yun. Ayun, Mas pinadali na nga ngayon yung yung pag-edit ngayon kasi may mga apps na pre-upload na mga editing na. Ikaw na lang bahala mag-compile, kumbaga. Oo. Dati manual pa yan. Yung per million viewers natin dyan. Ayun, Ma'am Jane, nadikit ko na sa'yo lahat na. Yan. Asawa ko pharmacist by profession pero hobby niya puro self-study lang. Din siya about sa photography. Tams. Kasi naman may social media naman. May social media, may YouTube naman. Meron namang tutorial sa YouTube Marami ka na makuha doon, testingin mo na lang.
Kaya si Manap, pag nakabili to si Manap ng GoPro niya, tapos nag-search to sa YouTube ng ano, mga kung paano gamitin, kung paano yung ano, maraming malalaman to. Hindi ka naman talaga kumuha ka sa guide sa YouTube. Tingnan mo, paano may mga ano. Kaso, ako ngayon, tinatamad pa ako eh. Siguro, pag nasa Pilipinas na ako, pwede na mag-aral eh. Paano yung mga ano dyan, anong gagawin. Ako, isang beses lang ako nag-edit, tinamad na ako eh. Hindi na ako nag-ulit. Parang tulad Hindi na si ako Rinos, umulit. manap yan ng mekaniko eh. May pag nag-aaral ka, doon ng mga ano, sa theory magaling. Pero pag actual na ng mga ano, mga troubleshoot, talo ka pa rin ng mga eksperyensyado. Kumbaga ano na. Bagay. Since yun. binata pa yan, siya dito na nga yata lahat ng mga model ng come from old to newest. Sa ngayon. Wow. Pwede mong gawin ano yan, koleksyon. Yung mga ano, yung mga lahat Ayan, ng Madam mga Jing, nasa model. bahay mo ako, Madam Jing. Para dikit pa naman. Minsan nang pumunta kami ng Hong Kong, gawa niya, sinuwap niya yung mga Canon cam niya. Ito, new model unit, kunti na lang pinagdag. Oh, pwede mo kasi swap eh, no? Dagdag ka lang ng ano. Pero ng ano, swap mo. Dito kasi pwedeng swapping eh. Sa atin, Pilipinas, pwede mag-swap-swap. Mas mura kasi bigyan sa atin. Mga gamit tulad ng mga, ano ba, swap mo sa ano yung ganito. Meron sa atin. Meron sa atin. Mambagyo, nasa bahay mo ako, Mambagyo. Ayan, tama yung ano ni Mambagyo, yan o. Yung editing niya, oh. Parang style montage ang dating. Saglit lang ng clip, tapos palit, palit. Stig. Smooth yung ano niya. Pero siya nag-edit daw niyan, hindi yung asawa. Kaya nga. Ay, tama naman eh. Pero may mga mapapansin ka lang, pero hindi lahat. Maganda yung mga transition ng ano niya, ng pagpasok ng video. May iba lang, may ibang hindi akma, pero ganda ng pasok kayo, ganda ng transition. Hindi naman ako professional na pero kasi may Sa ligtas din GoPro. ako sa editing ba. Sa GoPro, po-host yan, sabi niya. Sa GoPro. GoPro na mismong edit, no? Galing, no? Stig. Ayan, mag-shoutout dyan sa 3 million viewers natin. Yung ano ko naman sa Sony, minsan na Sony Vegas, Sony Panganay. ko na yung panganay ko. Naano ko na yan yung Da Vinci na ano yan. Ano nga ba yun? Da Vinci? Da Vinci. Oh, Da Vinci nga. Naano ko yan, parang nakita ko na sa ano yan. GoPro na mismo na sa edit, nag-edit eh. Stig, no? Oo nga, GoPro na nag-edit. Pwede pala yun. Automatic na, no? Parang mang YouTube, Features. siya nang bibigyan ng thumbnail. Ganun ba yun? Meron ba? Di ba YouTube, pag may upload ka, siya nang bibigyan ng thumbnail sa'yo pagka wala kang... Hindi, lang yun, cut lang ng ano mo yun. Oh, cut niya. Wala ka sa hulog minsan yung thumbnail niya. Minsan, baka mamaya, na-tempo yung pag-cut ng clip mo, sakto na angang ka doon. Kaya pagka makita mo yung thumbnail mo, naangang ka din. Nakakaka. 16 minutes tas hinayaan ko ng edit ang apps na yan into short na.
Siya na mismo mamimili. Okay. Stig, no? Tama, mas lalong pinadadali yung buhay. Ano pa inintay mo Lods Manap? Ay, nako. Bili ka ng Bili na. GoPro. Siya na pala mismo nag-i-edit. Hindi mo na kailangan mag-aral eh. Hindi na ka lang mag-aral. Ibig sabihin, pagka-click mo nun, matulog ka na, hintay mo lang matapos sa download. Oo. Ma'am Jing, maraming salamat sa pa-BG-BG mo dyan. Ayan, Ma'am Jing, dinikit ko na lahat sa iyo yung ano ko. Sagad na. Ayan, nagdidikit na si Lods. Anong GoPro ba yung GoPro na ano? Yung 10 daw, 10. Yung latest. 10 yata. Parang mangutang GoPro na. 10. Gusto ko nang mangutang ha. Automatic nag-i-edit na. Ay, sus, nako. Nakumbak na. Mabili na ko niyan. Kaso ako wala pa. Kailanganin pa eh. Kasi dalawa yung ano ko eh. Baka ma-short tayo. Ako, din. Grabe yung kada buwan na lang, meron akong ipapagawa sa may sasakyan. Kaya mo. Nagano na. Palibasa 5 taon na eh. Magli5 taon na eh. Kung Maintenance mo yung ano yung siya, di ba? Nissan? Ma-maintenance ba? Nissan. Pero need mo din mag-sign up tapos magbayad ka monthly. May bayad pala. Kaya automatic siya. May dagdag bayad daw, Manap lang. May dagdag bayad daw. Pero need mo din mag-sign up. Kakalta sa ATM mo yan. Sabi ano mo. Monthly yan eh. Monthly yun. Monthly o hindi kaya anuan. Para sa lahat ng mga edition makaano ka. Ganoon naman talaga yun eh. At least libre na edit. Ayaw pa? Para ka nagbayad ng editor. Ang tanong, magkano tapos ba yung yung views mo monthly 100 lang. Tapos yung views mo nanood 100 lang. Wag na Lods Manap. Buti pang simple na lang. Magpuyat na lang ako mag-aral pa. Oo. Tapos nagbayad ka sa lahat. Di ba ma'am, mag-view. Tapos yung punta yung views mo, 100 lang views mo. Ito. Ang saklap naman. Mas mabuti pa yung mamingwit ka doon sa ilog eh. Mingwitin mo yung simple lang. Si Bagyo, babae ba to? Si Ma'am Bagyo or lalaki? Babae yan. Babae. Babae siya. Yung asawa niya, Germans. Ma'am Bagyo, parang gusto ko na rin mag-aral mag-edit eh. Parang nag-iba yung ihip ng hangin. Oo. Kasi may bayad eh. Hindi, parang tulad kasi ng mga yan na lahat ng mga edition tulad may mga VIP. Ano yun, para magamit mo yun, para magamit mo yung lahat ng antag dito. Ano ng GoPro? Hindi, nung editing. Kasi meron niya free, sigurado ako may free. Pero yung mga ibang features ng editing na libre ng sa GoPro, hindi mo magagamit. Kaya kailangan mo magbayad. Tapos ang pagbabayad mo, mas mahal pa sa GoPro. Monthly mo. Hindi yung annual niya. Tapos yung views mo sa live pa. Yan, pinakamaganda kasi sa yung parang tumutulong ka sa mga mahihirap, gano'n. Yun pala, mag-aaroon ka na access sa lahat ng edition niya. Okay. Mag-access ka sa lahat ng edition. Ano, mamarke na sa bahay mo ako, mamarke? Ay, Bagyo pala, Bagyo. Marikit ko na ng bar. Anong oras na dyan, Ma'am Marquez, Germany. Europe din pa rin yan di ba? Tama ba? Ma'am Bagyo, magkano bang naibabayad monthly? Kung sa sa piso. Hindi mo masama. Sa peso Baga sa peso. Kung yun ang ginagamit ko. Convert mo na. Kasi kung 5 pesos lang o 100, pag-check, baka pag-tripan ko na rin yan. Maga pa. 9:40. Pareha sila ng halos pareha sila ng oras ni Ma'am Tessia.
2 hours ang advance sa atin. Sana si Ma'am Tisha, di ba? Netherlands. Hindi. Denmark. Sa Denmark. Denmark. Nasa 5 lang. $5. 300 300. plus. 300 plus pesos. $2 lang las mana. Parang $1, So, no? Parang $1. Ay, hindi. $1 to. 4. Hindi. 4 ba? 6. $6. 5 na lang, oh. 5. Sabi ni Mama na. Mga 6 na rin. Kung sa Ano ba talaga? 2 dinar lang yun. White dinar. Kaya. Sus, payat. Payat na payat. Payat. Kung sa ano Payat, pa, payat. kaya. Ang Baguio, wala pa mas mamahal dyan? Wala. Euro host. Ayan. 5 euro Mga yun. 300 lang, mga ano lang yan. Mga 20 reals lang yan. 25 reals dito. Payat. Payat yan. Wala bang mas mahal dyan, Mang Baguio? Hindi yan yan. Hindi po pwede kay Lods Manap yan. Masyado maliit. Ang liit naman nun. Sa kanila, pera dyan sa Kuwait, pagka may, ang pinakamalaki dyan, 20 lang eh. Oo? Hanggang 20 lang. Di ba, Las Manap? 20 lang, di ba? Yung papel nila? Oo, hanggang 20 lang. Talaga? Yung Mga sa pinakamalaking atin pera dito sa Kuwait, ano siya, 20 dinar lang. Hanggang 20 dinar sila. Mantalang sa atin, may 500 ang pinakamataas dito, 500. 500. May 200 na nga nabuo eh. Meron. 4.9 monthly, yearly na sa 24. Euro yan, euro. Kasi sa Euro. Euro Okay, mas 5 mahal sa ano. Mura pagka yearly payment. Bagay. O kasi Kasi may tamo, discount yun eh. Ayun, halos kalahati yung discount. Tamo, yung monthly niya, 5.50. Tapos ang 1 year niya, 24, bali 25. O, mura nga. Halos 6 months Mura. yung libre mo. Nagi Laura Black. Yan, magala shoutout sa inyo ng Pag nakatapos ka na Dikit Lods, mag-ano na tayo para makapag Sige. Okay na rin. Hindi pa ako nakadikit kay Ma'am Baguio. Hindi ko pa lang naidikit sa kanya yung main ko. Pinagpapahinga ko muna. At ako, grabe lagas. Hindi, pinutin mo na yung pangalan niya, Lods, sa manap. Hindi ko rin pinikit main ko. Pinutin mo na yung pangalan niya. Good channel, yun. Yun ang gamit. Kaya nga eh. Mamaya ko lang ididikit. Dikit. 50% So, nga. naka 3 hours na ako para mag-in na rin ako. 3 hours ka na yan? Late ka na Ay, 3 hours na. Hindi, 3 hours late. 8 ako nag 50% nga siya. Ayun. Eh? May galaw shoutout sa Ma'am Laura. Hindi na ako mag-iwan ng bakas, Ma'am Laura. Ma'am Baguio. Yan bahay niya, Ma'am Laura. Ano, dali. Ang Baguio, itong bahay ni Lodson. Para makadala ka rin sa live niya. 50% nga. Ano? Kaya mga ano namin yan, mga dito sa team. Ayan, Ma'am, ano? Yan po, Ma'am Baguio yung unggoy sa kagubatan na bumaba sa Si Patagan. Lods Manap Dulang Channel. Manap Dulang Channel po. Wa- 5.49 monthly. Pero maganda yung GoPro pag i-content mo, pangingisda. Oo. Fishing, yung malalaki. Tapos nagmamotor ka, gamitin mo yung enduro mo doon. Ayan, may binaba si Ma'am Laura. Oo. Maganda pala doon pag pag siya na mismo yung mag-edit. Wala ka nang katagod-pagod. Paano mo lagyan ng intro yon? Ihuli mo na yung intro mo. Sige, Yung Ma'am Laura, edit- dikitan kita ng 5 bago ako mag-end. Yung edit niya na yung sinasabi niya na yon, yung halimbawa, gusto mong umiksi yung di ba, 16 minutes.
gusto mong 8 minutes lang, bahala na siya, random yun. Oo. Random yun, syempre. Gawin kitang 40. Kaya mas maganda pa rin yung manual talagang manual na tawag dyan, na edit. Editing. Oo. Kasi may lagay Ngayon, ko mga ano. Kung busy ka talaga, medyo hindi yung oras mo, okay lang yun. Oo. Na gano'n ka. Yan, kagandahan kasi na may GoPro ka rin. Yan, 6 million Pwede ka viewers in the house. sumakay ka ng sasakyan, sumakay ka ng Yung guys na motor. binaba si Ma'am Laura. Hindi, okay naman yun. Okay naman yun. Ikaw, binibiro ka lang naman. Grabe ka naman. Hindi naman. Okay yun, maganda yung GoPro. Kasi ba, Solid oo, yun. di ba, uso yung GoPro. nagmumotor. Lalo na din kami, mga motor. Ayan, Ma'am Laura, dikitan ko lang tong mo para makapag... Maganda yung GoPro, ah. Ganda yun. Maganda yun. Yan din naman kasi yung mga gamit ng mga yun, nagmumotor. Ayun, Laura Lagdan po. Ayun, maraming salamat sa iyo, Ma'am Marky. Damang inyo salamat sa pag-stay dyan, sa pag-support. Nag-try dumapa ang baby ko. Ayan. Wala, naglalagas talaga. Naglalagas din si Melvin, no? Itangalin ko na kayo sa Los Melvin. Sino ba na-upin mo ngayon? Silong ko Hindi yan. ko tinanggal. Hindi ba silong ko yan? Oo. Longgo. Hindi, si Tanggalin ko Melvin na. din. Si Melvin TV din, naglalagas din. No, si Longo. Hindi, yan ko na lang mag-in naman na. Ay, Melvin, maglalagas yun. Di ba nanggaling sa'yo? Hindi, okay lang. Kanina pa yun eh. Anong oras na yun? Hindi ko alam kung after sa akin, nangisda pa sa iba. Nang isda yun, umikot yun. Kasi sa Mardination din siya umikot. Tapos pumunta ni Kila Lods Manap. Ang saklap nun kasi may niya yung pinanggagala niya eh. Kaya ang tatama niya. Ayun, Ma'am Laura. Tapos, Ma'am Laura, nasa bahay niyo po, Ma'am Laura. dikitan ka na namin na to. Ang cute naman ng baby. Dapa, aral na magdapa. Ayun, bata pa yung kaning bahay. Pag-uitin na lang na. 39 pa lang. Ayun, Ma'am Laura, nadikit na ako. Kasing edad ng niya, baby niya. 3 months pa lang ata baby niya. Wala pa. Done na ito. Ayun, nag-iwan din ako ng bakas diyan. Filipina and Hungarian couple. Oh. Hindi ka nag-live kanina, Lord Sarge? Live Hindi yan? ka nag-live kanina. Ano hindi ako nag-live? Tamsak ka nga doon. Ha? Tamsak ka nga doon eh. Tamsak ka Wala nga ka doon dun. eh. Wala ka dyan. Nagtamsak ka doon. Hindi ba? Nagtamsak ka. Parang araw pa yun. Parang araw na to. Araw ba yun? Parang araw. Di ba kanina? Parang nagtamsak sa kanina. Nagtamsak siya kanina, Tamsak tamsak lang. Kalimutan niya lang. Nagtamsak siya kanina kasi yung nakaraan naman, bumalik siya eh. Yung nakaraan, nagtamsak sa tapos bumalik siya. Dahil Dan po, ginana Baggy. niya si Maraming Maria. salamat po, Baggy. Ginana niya si Maria. Sabi niya kay Maria, Muiset, kanya kasi, ang tawag ito, nagtawag tapos sabay iniwan sila ni Maria. Tama ba? Kagabi yan. Oh, Ano yun? Sabado yun. Sabado yun. bado yun. Tapos sabay kanina, alam ko nagtapos sa kanina. Ang sis nga kay Laura Vlog. Doon pala ako. Kala ko, wala ko din. Nagtamsa ka, nagulat nga ako, naka-LS ka eh. Ninja naman gamit niya.
Hindi, main channel lang ginamit na pinantamsak sa akin. Yung Ilaw. time na pumunta ko doon, hindi pa ako nag-live. Okay. 6 kasi nag-live. Kasi dalawa ka nag-live kina kay Ma'am Samra. Ay, tamsak lang kasi ako dun eh. Umuwing ako, alas 7 na eh. Pero kung umaga ko na pauwi, nakakyat ako kayo sa. Yung customer namin kasi, Imara kasi yun. Gusto niya, hintayin kada may dating, tatawagan hintayin. Eh, anong oras na? Siyempre, wala yung nag-uupa. Sabi ko, alas 7. Ano yung sabihin na Imara? Yung pero dito sa atin, upahan, apartment. Paupahan. Pagka bahay, bila yun eh. Bilya yun. Minsan nga yung tamsak, minsan hindi pumapasok eh. Depende. Kapag tumamsak lang, tapos hindi mo lang nag-stay sa'yo kahit ilang minuto. Oo. Ayun guys, maraming salamat sa inyo guys. Ano na namin si Ma'am Laura. Tapos mag-i-in na rin ako para magpahinga na rin. Mga 11:26 na. Para makapagpahinga na rin kayo. Yan, Ma'am Laura. Ang Ma'am bilis. Laura. Dan po, Ilongga from Biplang Bram Vlog. Main mo ba ito, Ma'am Laura? Main niya kasi itong ginagamit niya. Okay lang yan. Huwag ka muna. Simula naman. Simula pa lang naman. Pabutin natin si Kwenta. Kahit si Kwenta lang. Palagay mo, kaya? 43 na eh. Oo. Dito na lang. Wala ako eh. Lima lang talagang dito sa anim. Sige, dagdagan mo na lang. 44 na to pag dinikit ko. Oo, walang problema. Dagdagan. Hindi na ako magbabakas, Ma'am Laura. Teka. Yan po, Ilongga from Biplang. Para mabilis. Gamitin natin yung iba. Dalawahin na nga natin. $43 na siya eh. Ayan, 5 million viewers and last magalaw shoutout ulit sa inyo. Guys, maraming salamat sa pag-stay nyo dyan. Okay po, thanks po. Ayan, sige mo lang. She's trying to lie to bed. Si Bro Noel, pag nag-live to, anong oras pa sa Italy ngayon? Puro kanta nga eh. Hindi, tambayan talaga siya kahit silent live. Music. Oo. Tag 12. 12 lang din, tambay sa kanya nito. Oo. Baka mga alagad niya rin to. Hindi ko lang alam. Maabot ng 20 yan. Nung araw na 20, mga 20 yan. Gabi-gabi siya nagla-live. Oo. May nagpapalipad pa sa kanya ng mga kaibigan niya. Oo. Stick nga. Eh, ma'am, 45 ka na. $45 na siya. Apat. Yan, 7 million viewers in last million shoutout ulit sa inyo. Ayan, ma'am, pangalan to, ma'am. Baguio Marquis. Ayan, 47 ka na pala. Ayan, 48 na to, ma'am. Ma'am Laura. Ayan, 149 na ako. Dagan mo na lang isa. Yes. Naka-silent type ka rin para alas mo, no? Oo.
Tinatambay mo yung isang CP mo? Ma'am Laura, ano ka na? Tawag dyan. 49. Ayun na. At yung Zero. Zero views ko yun. hindi na yung bago sa akin. Tambayan kita. Okay lang. Hanapan ko lang ng paraan. Saglit na lang yun sa'yo. 1,000 na lang siguro kulang eh. Alin? What's hour niya? Kasi Hey. 100 mo pasok. Kay Ma'am Kay Ma'am Samra. Samra? Oo. Mamuli na yan bago. 100 pumapasok. Every 2 days, 100. Bilis na yan. Ayos ah. Nung meron pa pumasok na 150 plus. Ayan, Ma'am Laura, 152 ka na. Bilis lang yan. Tingnan mo. Yan, sa susunod naman po yung iba. Mag-end na si Lahat? si ating host eh. Ngayong isang araw, tinek ko 870. 870. Oh, Yun, nagayuda pala si Ma'am Baguio eh. Kaya pa naman bilis. 870. 2,870. Tinek ko kanina, Ah. 2,930. Lapit. Hindi na. First week ng 35 ano na pala. yan. Kaya nga, pag bukas siguro mga 3 na. Saglit lang yan. Ano na yan? Sabaw-sabaw na yan. 1,000, sabit na lang yan. Bago kayo umuwi niyan, monetize na yan si Ma'am Samra. Ayan, no. Sino daw kailangan ng WH? Sabi ni Ma'am Baguio. Ayan. Ay, Yan Ma'am eksakto. Baguio, pa-help naman kay Ay, ano. buti nagtanong siya, kasi yun din ang Ma'am pinag-uusapan eh. Asya, baba na ako. Mag-end ka na rin naman, ano ba? Salamat ulit, Sandy. Ayan. Thank you so much sa inyo guys. Sa baba. Ito Ma'am Baguio. Saglit lang po. Malapit na rin kasi ito ma-monetize. Maganda mag-play yan sila. Kasi maraming binibigay yan, si Ma'am Lolo Baguio. ng Yung bahay niya WH. po. Iwan ka po ng bakas, Ma'am Baguio, para mabalikan kita dyan. Yan, ara sa Ma'am Baguio ang binaba ko, Ma'am Samra. Ayan. Sige, baba na ako guys. Sige, Yes, Sandy, Lord, maraming Sandy. salamat sa Lods. Ay, thank you din. Maraming salamat sa pag-support. Medyo mahaba-haba yung live mo ngayon. Oo nga, kasi ayun. Masarap pa ng kwento. Pumasok kasi ito sila ni Ma'am, mga kababayan ko pala ito ng support. Oo nga. Sa susunod, pwede Yan, sige, ka umakyat. host. Ayan. Pakyatin mo sila. Sa sunod na live ko, Ma'am Baguio, kung mag-live kayo, makadalaw din ako sa live. Siguro next, mga Imables. Ayan. Ayan na, sige, Lods Manap, binaba ko na kay Ma'am Samra. Okay, maraming salamat, Ma'am Baguio. Maraming salamat in advance. Ayan. Nasa na lang, Lods, kulang na lang mga 1,000 siguro. Almost Saan, Mike? 1,000 na. Ayan. 935 na. Ay, at 2,935. Lapit na yan. Tuloy-tuloy lang yan. Kasi nakaano naman sa akin yan. Kaya nga eh. Ayan, Maganda Ma'am, yung pag-play nyo, pati si Saldi kasi Naglaura. itong week na to, itong month na to, hindi nagbababa ng 100 ang pumapasok. Saglit na. Si Ma'am Nilda sunod. Bali, pagkatapos niyan, focus naman tayo kay Ma'am Nilda. Oo. Lahat ng window natin ibibigay natin kay Ma'am Nilda. Wow, I can play whole day, 2 computers a day. Ayan, maraming salamat sa iyo, Ma'am Marky. Ayan, maraming salamat, Ma'am Baguio. Maraming salamat, Ma'am Marky. Salamat sa inyong tanan. Ayan. Hindi ako marunong. And more gadgets nila, gamit gadgets sa mga bata. Ayan, sige, sige, Ma'am Marky, damong niya salamat. Kaya sa grupo namon, Team Maliw-Maliw, nag-support kami sa mga No worries, host. Ayan, damog nga salamat sa imo, Ma'am Baguio Marky, sa pag-support, sa pag-stay da. At kay Lods Manap. Ayan.
Si Isa Ma'am pa, pag Samra po mag-live ang... siya, Oo. pag mag-live siya, pwede natin mabisita rin siya. Dalawin ka rin namin sa live mo. Si Ma'am Samra po, ma'am, yung asawa po ni Man of Dulang Chan. Sila mag-asawa. Yan po. Mga supportive Pero din yung po sa ng akin, mga monetize kaibigan na po po. yan. Monetize na po yung sa akin. Oo. Yung sa asawa ko. Yan na hindi. lang sa kanya. Yan. Pero ako rin naman makikita mo dyan eh. Siya na nag-live. Ano, Lods Panak? Mag-in na ako, Lods? Para makapagpahinga ka na rin. Kasi kanina pa ako inantok. Bayan ko Sige, na lang ma'am, yung ano mo. Ma'am Kasi Bagyo, mag-live maraming ka pa. salamat. Kasi mas malaki kasi ang bigay ng watch hour pagka nakatambay. Sang sa play. Oh, okay lang. Hindi mas magandang gano'n. Ito play na lang. Ay, sige. Maraming salamat sa Lods Manap. Ayan, ma'am. Sige, maraming salamat. Ma'am Bagyo, maraming salamat sa inyong pag-play. Yan, sa susunod na live mo, siguro, kasi nagdikit na rin ako sa'yo, baka makita ko rin. Sige, magpapalam ng unggoy, babalik na sa kagubatan. Ayun, tambayan ko live niya. Ayun, ma'am. Mas maganda po nakatambay yung live. Ayun. Sige, salamat liwat sa imo, Ma'am Marky. Sa pagtambay sa live ni Ma'am Samra. Damong niyo salamat sa inyo. Tanandira. Ma'am Laura Vlog, maraming salamat. Ayun. Ayun guys, mag-i-end na po ako. Maraming salamat ulit sa inyo sa pag-support. Alas 12:36 na rin dito. Ayun, walang anuman po. Ayan. Ma'am Bagyo, maraming salamat pagka na-live ka. Dadala ulit ako sa live stream. Ayan. Andun na po ako sa 4 gadgets tambay ko now. Ayun. Lods Manap, nakatambay na po yung 4 gadgets ni Ma'am Marky sa kay Ma'am Zamra. Salamat po ulit po. See you again. Ayan, Ma'am Laura Vlog. Ayan. Good night. Ayan, maraming salamat liwat sa imo, Ma'am Bagyo Marky. Ayan, regards sa advance and regards po sa inyo dyan. Madaming salamat liwat sa lahat ng mga Ilonggo dyan na pumasok kanina. Kay Ma'am Jing, ano din, sa iyo Ma'am Marky. Daming salamat. At sa lahat guys, maraming salamat kay Lods Man Abdulang na nag-stay sa aking live stream. Kay Lods Salde, na patuloy support. Kay Lods Manap, na lagi nakasupport na po nag-live tayo. Maraming salamat. Kay Ma'am Carmen at Ma'am Nilda. Yan, thank you so much sa pag-support. Sa Team Maliw-Maliw, maraming salamat sa Mother Nation. Maraming salamat din po sa inyo. Ayan, sa lahat na nag-support. Ayan, shoutout ulit sa mga Team Maliw-Maliw dyan. Kay Ma'am Richelle, Ma'am Maria, kay Ma'am Carmen, Ma'am Nelda, Ma'am Paiza, Ma'am Ruby, Ma'am Samra, Ma'am Scarlett, ayan, kay Kablaze, kay Prelods Nelson, ayan, mga shoutout sa Prelods sa patuloy ng pag-support din. At sa lahat po, ayan. At sa kay Bro Noel, ayan, sa mga lahat ng pumunta, maraming salamat ulit sa inyo. Ayan, maraming salamat. Ayan, hindi ko na kayo may isa-isa guys, maraming salamat. Sa lahat po ng aking mga members, mga shoutout ulit sa inyo. Kay Lods Man Abdulang, kay Lods James Climax, kay Ma'am Rachel Evangelis sa Lods Jacob Vlogger, Lods Salday 7, Lods Forever Mine Lover, kay Bro Noel Naraha, kay Ma'am Lori, kay Lods Team Haz, ayan, kay Longga Vlog, kay Random Yuhan Vlog, ayan, maraming salamat ulit sa inyo. Ayan, sa lahat, maraming salamat. Good night and God bless po sa ating lahat. Keep safe everyone. Thank you so much. Bye.